Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Pebrero 16, tuiga 2026. Sa gihapon ini mula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, dispatching sa mga kooperatiba amo ang kabangdanan or pagsabat sa mga nagapugok siniyang pasahero sa tagsa ka terminal. Kumadumduman pa subong adlaw Lunes tinugbalik sa mga estudyante sa tagsa sini ka mga eskwelahan, madamo sang mga nadugayan dito sa may terminal bangod sa kakulang sang unit sang mga modernized bus o kon mga minibus. Dugang pa mga balita kagay impormasyon. Iloilo City Police Office ginakabing ang challenge kung paano sulbaron ang motor napping sa distrito sa Haro. Ay sa distrito sa Haro lang natabuaw. Daw may sa iban pa man nga lugar nga natabo sa pagpangawat sa motor. Kag ginakabing karong challenge sa SPO, abitana ay gin-turnover na nila sa Highway Patrol Group. Highway Patrol Group, ano na ang latest? Samtang sa dugang pa mga balita kagay impormasyon, Governor Arthur Toto Defensor Jr. dismayado sa punong barangay nga nadakpan sa bypass operation sa Banwa sang San Dionisio. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung hindi ako magsalado, ikatatlo na ni nga punong barangayo nga naulamid iya sa bypass na operation nga ginakasa sang aton sini nga mga otoridad. Sa dugang pa nga mga balita kagay impormasyon, istoryan ta naman ang mga nagapanguna dalakuan karon kag mga mainit nga balita nasyonal. Ang Malacanang wa isang plano sining dumilian or punggan abi si Philippine Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, nga magpabutyag batok iya sa ginahimo sining pagpangbuli sa China sa West Philippine Sea. Amo ning ginpahig ni pala sa Press Officer Attorney Claire Castro nga hindi dapat pagpunggan si Tariela kung ano mga pahayag sini may kantanan sa mga pagsulundan sang pungsod or policy sang pungsod kag ining hindi paglapas aton sini iyang layi. Sunod pa kay Castro kung ano ang mga ginapahayag ni Tariela tuhoy sa operasyon. Way isang paglapas siya, mientras tanto, way kuno nagalapas aton siningalayi. Hindi kuno ini pagpunggan sa Malacanang. Impunto man ni Castro nga ginadipinsahan ni Tariela ang kinamatarong sa pungsod na Pilipinas. Dugang pa ni Castro nga ang payag ni President Marcos Jr., ni President Bongbong Marcos Jr., ang hindi dapat paglapason or hindi pag-i-disregard ang layi sa mga patakaran, protokol sa diplomasiya. So pa kay Castro, hindi dapat mangin onion skin o kung nipis ang panit, balat sibuyas. Bangod sa caricature sa President sa China, ang ipakita ni Tariela, bangod nga nabatian ini sa may kantanan sa debate sa Senado, mayara sa caricature ang pungsod orang presidente nga ginpagwa sa China. Noti sa aton sini nga mga kabumbo, akig ka sa China, pero buwas i-enjoy mo man ang holiday bangod nga Chinese New Year. Di ka na mito ni no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa iban pa nga mga talupang noon kag mga minit karon nga mga balita, ang senador nga si Senator Win Gatchalian batikos ini ang Philippine National Police bangod sa kapaslawan nga
kakson, no? Or idulaon, no? Ang illegal site sang sugal o kun panahor. Kalakip na ang isabong sa piyak sang tuman kadako sini nga intelligence fund sang ahensya. Sunod pa diri mga biyan sa Senado nga sa kadakon sang budget kay ginhatag para sa intelligence fund cybercrime prevention nga kuno simple nga isabong nga illegal sa aton sini nga pungsod ang nagalapta kag padayon sini iya nga nagasanyog. Pamangkot ni Gatchalian sa hearing nga ginpanigayon sa Senado sang damlag lang panindugan sang senador nga wala sang anuman sining dako nga kita ang maka hatag sang kapaslawan or mambal sini naton banwa ang makatugas ang adiksyon may kangtanan sa pagpanahor. Sa aton sini nga mga kabumbo tinagataas kuno sang 44.5% ang income sang e-gaming humalin tuig 2018 tubtub tuig 2024. Ang PNP ang ginatagan sang intelligence budget nga nagalabot sa 1.195 billion pesos sa idalom sang General Appropriations Act. Sa biyak sining paghatag sang tuman kadako sining pondo para sa intelligence, padayon sa gyapon ang pagpamalakad kag daw kasubong way sang kahadlok ang mga illegal nga online gambling site. Ginmensyonar karon sang senador ang kaso sa isa ka isabong ining website nga sw418.com kag ginpahayag nga online gambling site ini. Kalakip na ang Y Network, World Platinum Technologies, GoTech Entertainment nga padayon ng organisasyon kag wala nagasunod sa mga regulasyon nga gintalana sang Philippine Amusement and Gaming Corporation. Di mangkutada bi ang mga matagas nga opisyal sang PNP, Senator Rowin Gatchalian, sir, ano yung pamangkot naman kung anong ginahimo nila, ay niya, mangkota na lang Senator Gatchalian, sir, kung pila ilada. Amo na lang na, hindi na ta magpulo po arigay pa, magpulo pa sagol-sagol o kung paabo-abo pa. Direkta na lang Amo na nga bisa, amo na kadako si Banwa sang tawag si gani intelligence fund. Daw kasubong iya nga bulag kag bungol ang mga opisyalis sang kapulisan. May kantanan sa kon online sabong ang aton sini nga pag-aistoryahan. Na-mensionar man to gani ni Senator Raffy Tulfo. Sinya ti ining pamilya Pineda kag pamilya Bernos. Amo niyang nagapalakad sang online sabong. Ti ngaway ni mapauntatao, ngaway ni magkaladak panaw. Ti basi kung may mga amigo ni sila nga mga yara sa aton siniyag kapulisan. Ti ditoy ni makasabat direkta mga biyanang nga pila ka mga resource person nga ginpamangkot during the time sa sining pagpatigayon sa hearing. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Pero kung lang taon ninyo sa aton sining mga kauturan, hindi lamang kay online gambling ni sa aton sining matag palamati. Kabaluman kamo nga ti mayara sa gyapon sa mga ginatawag sini nga illegal numbers game. Illegal numbers game katulad na gid lamang sa mga bukis nga naga-eksister sa bilog sini nga pungsod Pilipinas. Diri sa bahin sa Western Visayas, ipokrito kita ya karon kung magambal kita ang waisa nga illegal numbers game nga naga-eksister diri. Kay bisan mayara pa sang lehitimo nga nagapataya karon sa sining numero, mayara sa gyapon iya nga mga tawo sini Banwa nga sige ang ila sini nga pabukis. Sige ang ila sini nga pabukis. Ti simple may nagawangal, may nagapangdakop balang pulis. Why? Tingawan sila nagapangdakop. Amo nang pamangkot sila dira Banwa.
Nga way sila nagapangdakop kay ti busog man sila mo. Lipay man sila mo. Nga may mga kasubong siniyang nga mga illegal nga pasugal, no? Sa aton sini makabumbo nga paday ng pag-eksister. Ti kaluluoy niya mga lehitimo siniya nga paninguha nga mag-apply sa pagkor, PCSO, so on and so forth. Tapos intrahan lang iya banwasang illegal sang mga nagabukis. Ti sino sinang nagaganar? Ang nagaganar sinati ang pinanser Magluwas ang pagganar sa pinanser, hindi man na makadali-dali ganar ang pinanser kung siyempre waay sang may manumbalay sila dira. Ano namin kung manumbalay? Ti siyempre pabukis ka lang da karon, sigado nga dakpon ka ni sir, no? Sigano nga ipiait ka na karon sa iban, ti siyempre panguluyagan mo nanay ang mga ang mga dalagko kag nagauyat pala sa ang ilang nga ginakapihan niya ang gamay nga labador na bumbukres. Amo na sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tihuro hipsan lang kuno abi wa isang nga illegal numbers game kiti ko mo. Just for example, samahin karon niya sa nga small town lottery, mambalik ka binga wa iya sa illegal gid mga register nga man. Kay tino digital na daw kasubong mayo na pindot kaya na magtaya ka. Pero sa gyapon damo sa register sa syudad ka probinsya sa Iloilo. Ambot kon balaan ini ni Police Colonel Wilbert Parilla kag sa mga Chief of Police diri sa bahin sa syudad sa Iloilo nga mayara sa gyapon nga nagabukis sa probinsya sa Iloilo. Balaan ay hanin ni Police Colonel Bayani Rasalan. Tiyabi ko anay, di bla nagligad to, narilib ni si Rasalan mo. Balik naman sa dayon. Sa aton sini nga mga kasimanwa, diyan pamangkot ko musna. Balaan nyo nga may nag-eksister sini nga mga pabukis dire sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ti dapat tamo sina hindi lang kaya mga isabong ni tanan basta kutob illegal dakpon. Galing kiti tsakto niyang punto ni Senator Win Gatchalian. Ginagastuhan mo sa gobyerno sa pinagi sa intelligence fund, hindi nyo mamutikan ini, hindi nyo ni mapauntat, hindi nyo ni mapangdakop. Anong madala sa intelligence fund sa aton sini kapulisan, ini mga nagapalipas oras piso 2-3, nagatungit sa ila sini balay. Sa aton sini mga kabumbo. Anong masarangan lang sa intelligence fund kagapang dakpon sa mga pulis ining mga 68, tub-tub 70 anyos ini, mga tag 75 anyos ganaga lingaw-lingaw para nga hindi ba niya maminsar sang stress kagagulpiada lang matumbaw ay pilas, lingaw-lingaw pinagis pag-ukay bagungon or madjong. Amo lang ang sarangan sa aton sa mga pulisan sa illegal gambling. Ari mga dumalag ko diri kamo bla tutok ko online sabong. Kag ining mga bukis diri duay gitek pati may pangdakop di ka bukis kag online sabong diri syudad kag probinsya sa Iloilo, no? Ano mga sir, mga ma'am, busog ka buaw? Sini nga mga baba, ang inyo sini nga mga hingod-hinguran, inyo sini mga sungad. 48 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa palatuntunan Bumbuhana isaudto sa DYFM Bumbu Radyo Iloilo. Panginwala ni Senator Christopher Bongo ang pagkaulamid sini sa war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Sa isa siniya kapagpayag sang senador, ginasambit niya nga wala sang balasian ang mga akusasyon batok sa iya. Kagambali sa inyo, way kuya sa may way kuya sa may ginasairan dire. Wala sang kang tanan ang iya sininga role kag responsibilities sa war on drugs sadtong nagaserbisyo ini siya bilang Special Assistant to the President humalin Hunyo tuig 2016 tubtob Oktubre
tuig 2018 bilang Executive Assistant to the Mayor sa Davao City, humalin 1978 tubtob tuig 2016. Hambal sang senador, let me be clear, at no time did I have any involvement in, knowledge of, or authority over these allegations. It is also inaccurate to claim that I was chief of the presidential management staff, then since at no point in time did that responsibility fall under mine. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ang ambal pagin ni Senator Bongo, balaan ko no sa iya sini nga mga may iya sini ko nga mga kababayan nga ginhimo niya lang iya sini nga trabaho nga nasanto man sa aton sini nga layi, no? Sa aton sini nga mga kabumbukag sa layi sa aton sini nga Dios agod nga mabuligan ang iya sini isig kapareho nga Pilipino. Hilabi na ang mga pigado kag wala sang may mapalapitan kundi gobyerno. Ginpangalanan sigo bilang co-perpetrator ni Duterte sa madinugod sining war on drugs kag sandig sa dokumento nga ginpagawa sa International Criminal Court Prosecution Panel. Ang iban pa nga ginhingadla na mo sanday Senator Bato de la Rosa, anay PNP Chief kag former Justice Secretary Vitaliano Aguirre II kag former hepe sa PNP nga si Oscar Albayalde. Speaking of Senator Bato de la Rosa, hasta subong, why naging siya nagapakita-kita nowhere to be found. Hambal ni DILG Secretary John Vic Rimulya-Ñara lang sa Davao. From time to time may mga naga-surface banwa nga mga video footage nga naga-rides pagani kag nagasakay siya sining nga motor, no? Kag salakyan man ining senador panago lang nga panago subong obra ni Senator Bato de la Rosa, humalin sa tong buyagyag ni Ombudsman Boying Rimulya nga mayara sa warrant kuno from the International Criminal Court si Senator Bato. Gindugangan paginian ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque nga nakita niyo man kunong kopya. Sus Maria Kagusep ti opisan sadto, why naginagpakita-kita si Senator Bato de la Rosa? Ang solo lang nga Bato nga makita Kuya Subong kag natultulan ko kag diin si Bato paguntalan nga nagakayo da sang kisami Subong o inay lang no iba si maulog ka. So, sa aton sini mga kasimanwa, nauna na nga paginwala ni Go nga nagagamit ang nakaligad sini nga administrasyon sa reward system sa war on drugs. Pero ginpahig sini nga wala siya sang kahilabtanan sa kontrobersyal nga anti-narcotics campaign. Tiyan mo ni sa karon sa aton sini mga kasimanwa kag gina-expectar na sini Manwa nga most probably sa mga masunod sini nga may nadlaw ti ang kasunod sini Manwa, no? Amo na iya ang pagpagwa sa warrant of arrest sa sining mga nasambit karon nga personalidad. Sa liwat, Senator Bongo giningadlan sa ICC or sa International Criminal Court Prosecution Panel bilang co-perpetrator Senator Christopher Bongo, Senator Ronald Bato de la Rosa, former PNP chief sang tiyempo ni former President Duterte, no? Justice Secretary Vitaliano Aguirre kag former PNP chief nga si Oscar Albayalde. There was a time sinibanwa daw ara to sa dito do sa Senate bala to, no? Atong nagtambong bala sa do quadcom to, no? Tambong to si tambong si tuwag si ngani si former President Rodrigo Duterte. Tambong siya sa pagpanghusisa to sa aton sini mga kabumbo tapos imangkot siya parti sa DDS. Di hambal ni former President Duterte siya waya sang pwede ka-exister ang Davao Death Squad. Sang uli, ang DDS kuno Davao Development System. Hasta sang uli,
Tudlo yan. No. Senator ba to? DDS din yan. Butong lalayan yun, Senator ba to? My goodness. Dahil lang yun. Check ta na yung linya ni Bombo Jomar Villa kay may flash report. Isang ka di pabasayro ni kasalakyan. Check ta niya kay nagbaliskan yun. Nahulog pilas. Bombo Jomar sa flash report. Please go ahead. Pumutsam na bago lang kita ka baton kita sa nga information nga may bumaliskad no nga isa ka jeep diri cross may banwa sa Rimudjan Iloilo. Ang initial nga information sakop inisang barangay Kinaspan no sa sambit sining banwa based diri sa pagpangusisa naton bumutsam more or less mga halin kada sa banwa dalagan siguro mga tunga kuras no kay medyo nabukid na isang porsyon sang barangay sa Tabo ining nasambit sa ni karon nga aksidente. So gina-check naton kung di pampasahero ini o kung pribado sining salakyan ang ining jeep no. Kung makita naton nagaduag ini sa yellow kag may combination sang pula sining pinta no sa sining nasambit sa ni karon nga jeep no sa aton sila nga mga kabumbugin bululigan sa mga pumuluyo rescue to ang mga sakay sa sulod sang jeep kay man ang pinakamalapit sini kag pinakauna sini makaresponde mga pumuluyo to sa lugar no makita naton ng iban sini nagsuhot gidi sa kay balan mo ang rueda sini nag aranas babaw bumutsam so ang atopya nagdapat nas dalom at imaylo kay may mga may mga pasahero tungagin pang kuot na tukina sa sulod no para makagwa sila gilayon no sige na check na tundugang kung kamusta ang ila ni karon nga kahimtangan sa aton sila nga mga kabumbo kay kun lang tawo naton lapaw na nisdalan no ang dalom-dalom niya to do plupangpang na to bambutsam bawti mo nigid na pasalamatan ta kadwa gito umulhog sa may dalom ang ining nasambit sa ni karon nga jeep no. Ang initial information nga daw nag-deliver ni siya kundo may mga transaksyon sila diri sa may area sang super no so simply do gadulong sa mga mga produkto alin sa mga nabukid nga bahin utanon pagkadto diri sa may syudad sang Iloilo. So for that information ginapakigangutan naman naton diri karon ang Rimudjan PNP kag ongoing naman sila sa area agod nga mag-check no sa sining kahimtangan sang sining mga sakay sa sining bumaliskad sining jeep sa may nasambit sining lugar. Bumutsam. Bali, Bombo Jomar, ni siya? Banglid ning nahulugan o hindi man? Naglapaw lang sa dalan? Naglapaw sa dalan. May pulupang-pang pero do hindi magita makdalom. Hindi man tabag taas, gid? Hindi man tabagid ka taas. Bumutsang pero tikon na tawunta laban na ba posible medyo madasig-dasig no ang dalagan kay tikon hinay ni di man guro magbaliskad mo no ang nasambit sa karon yung salakyan anyway ang na-establisar na o human error or mechanical error gina-check ta pa di kay sa subong duay pa sang information kung bala anong rason sang ginatawag sa karon yung aksidente kung mechanical or human error sining natabo. Bumutsam kay kung nantawon ta do mainit man panahon way man sang ulan kag di man dadnog dalan sa sambit sa karon nga area. So ang dugang sa detalye bantayan sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Flash report ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ang detalye sinakagadugang pang mga balita kag impormasyon, balita lokal. Balikan ta sa maray nga pagpalayag sang Bombo Aray sa Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Biso nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat magtala na sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, 16 sa buwan ng Pebrero taong 2026. Dating Senador Bong Revilla tumangging magpasok ng plea sa pagharap dyan sa Sandigan Bayan sa kasong malversation. Si Senador Rodante Marcoleta naman nagbantang kasuhan si dating Supreme Court Justice Antonio Carpio ng treason kaugnayan sa 2011 desisyon na nagpapatibay sa batas na nag-amyenda sa Philippine Maritime Baselines. Tugo naman ni dating Justice Antonio Carpio, iginito nito na maaari lamang mag-apply ang treason sa panahon ng digmaan kasunod ng bantang demanda nitong si Senator Marcoleta. Si House Speaker Bojo D naman pinangunahan ng huling pagpupugay ng Kamara kay 5-time ex-House Speaker Jose De Venecia. At Department of Public Works and Highways target naman ang mga simula ng long-term rehabilitation dyan sa Maharlika Highway pagkatapos ng Semana Santa. Ang Holy Week plans para naman sa naturang highway nilatag na. Si Ombudsman Rimulya naman sinabing marami ang nais na tumistigo para sa kaso ng korupsyon sa flood control. Sa ating balitang palagkasan sa NBA, si former US President Obama agaw eksena dyan sa NBA All-Star Game. At si Stephen Curry tiniyak naman na sasali sa 2027 NBA All-Star 3-point contest. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tumanggi itong si dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. na magpasok ng plea sa kasong malversation of funds na walang inirekomendang piyansa sa kanyang muling pagharap mga kabombo dyan sa Sandigan Bayan para naman sa arraignment o pagbasa ng sakdal ngayong araw ng Lunes, 16 ng Pebrero. Bunsod nito, ang Sandigan Bayan 3rd Division na ang nagpasok ng not guilty plea para naman kay Revilla. Ang naturang kaso ay may kinalaman sa 92.8 million pesos na ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Nauna nang nagpasok ang Sandigan Bayan ng not guilty plea para naman sa kaso ni Revilla matapos na tumangging magsumite rin ng kanyang plea sa kasong graft na may kinalaman pa rin sa Manoy Banumalyang proyekto. Sa labas naman ng Sandigan Bayan, muling nagpaabot ng suporta para sa dating senador ang kanyang supporters. Isinisigaw ng mga ito ang kanilang panawagan na palayain na ang dating mambabatas. Samantala, ang kapwa-akusado ni Revilla na si dating Department of Public Works and Highways Accountant Juanito Mendoza ay nagpasok naman ng not guilty plea na nauna nang nagsumite ng kanyang not guilty plea para din sa 5 pang kapwa-akusado na dating mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na kinabibilangan ni na Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig, Emilita Huat at itong si dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Cashier Cristina Pineda. Sa ibang balita naman, nagbanta si Senador Rodante Marcoleta ng pagdemanda ng treason kay dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Ito ay may kaugnayan sa desisyong isinulat ni Carpio bilang ponente sa kaso ng Magalona versus Ermita noong 2011 na nagpapatibay sa Republic Act No. 9522, ang batas na nag-amyenda sa Philippine Baselines Law. Ayon sa senador, ang naturang ruling na pumabor sa gobyerno ay epektibong naglimita sa saklaw ng ating bansa sa halip na palawigin ang ating teritoryo. Anya isinuko umano ng retiradong maestrado ang 242,000 square nautical miles ng territorial sea ng ating bansa.
Sa ilalim ng naturang desisyon, ikinatwiran ng mga petitioner na binubuo ng mga abogado at law professor na nilabag umano ng Republic Act 9522 ang konstitusyon sa pamamagitan ng pagbawas sa teritoryo ng bansa at ginawang archipelagic waters ang internal waters at nakaapekto sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Subalit tinutulan ng Korte Suprema ang petisyon at iginiit na hindi binawasan ng batas ang hangganan ng ating teritoryo. Sa katunayan, nadagdagan umano ito kung saan mula sa dating batas na Republic Act 3046, sinusunod ng bansa dito ang rectangular lines sa Claw ang area na may lawak na 440,994 square nautical miles. Subalit sa ilalim ng bagong Republic Act 9522, ang pagkakasama ng Exclusive Economic Zone ay tumaas pa ang saklaw ng ating maritime area na nasa 582,210 square nautical miles. Bilang tugon dyan ay giniit ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na maaari lamang ma-apply o kaya ay makapagsagawa ng treason kung ang estado ay nasa ilalim ng giyera o kaya ay digmaan. Ito ang naging kasagutan ng retiradong maestrado matapos na magbanta si Senator Rodante Marcoleta ng kanyang pagdemanda ng treason kaugnay doon sa naging desisyon na isinulat ni Carpio ng taong 2011. Saad pa ng dating maestrado ng kataas-taasang hukuman na maging first year law student ay alam na hindi maaaring gumawa ng pagsasampa ng kasong treason o kaya ay pagtataksil sa panahon na mapayapa o wala naman digmaan. Git ni Carpio, maaari lamang makapagsagawa ng treason kung ang Pilipinas ay sa ilalim sa giyera na malinaw umanong nakasaad sa Artikulo 114 ng ating Revised Penal Code. Sa kaso ng Magallona versus Ermita, ipinaliwanag ni Carpio na nais ng kampo ni Magallona na maisama bilang teritoryo ng Pilipinas ang lahat ng isla, lahat ng katubigang nakapaloob sa 1898 Treaty of Paris doon sa saklaw ho nito. Subalit ayon nga kay Carpio, malinaw na nalalabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea at iba pang mga international law kapag pinagsama yung territorial waters ng Pilipinas at lagpaso sa 12 nautical miles. Git pa ni Carpio na kung pinagtibay ng gobyerno ang argumento ng Magallona et al. Ay posibleng ibinasura ng arbitral tribunal ang kaso ng gobyerno ng Pilipinas laban sa China. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang balita mula po dyan sa Kamara de Representantes dahil si House Speaker Bogie D. pinangunahan po ang huling pagpupugay ng Kamara kay 5-time ex-House Speaker Jose De Venecia. Kumuha pa tayo ng karagdagang sitwasyon dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Sobirano. Pinangunahan ni House Speaker Faustino Bogie D. III ang huling pagpupugay ng Kamara kay dating Speaker Jose De Venecia, ang nag-iisang mambabata sa kasaysayan na 5 beses na halal bilang pinuno ng mababang kapulungan. Sa necrological service na ginanap sa plenaryo, dumalo ang mga dating speaker at iba pang mga pambansang leader bilang pagkilala sa malawak na impluwensya ni De Venecia sa iba't ibang administrasyon. Pumanaw siya noong February 10 sa edad na 89. Sa kanyang talumpati, tinawag ni Dina Tito Joe ang dating leader at inilarawan itong huwaran ng marangal at disiplinadong pamumuno. Anya, sa ilalim ng pamumuno ni De Venecia sa Kongreso na isulong ang mahahalagang reformang pang-ekonomiya at mga batas na patuloy na humuhubog sa direksyon ng bansa. Kabilang sa mga binigyan diin sa House Resolution number 758 ang papel ni De Venecia sa pagbuo ng Rainbow Coalition na sumusuporta kay dating Pangulong Fidel Ramos at pagpasa ng mahigit 200 batas kabilang ang Build, Operate, Transfer Law at iba pang reformang pangkaunlaran. Pakinggan natin si House Speaker Bogie D. III. Ang kapulungan ngayon ay sinasalamin ang kanyang magandang mga halimbawa. We are called to stay focused on legislation, oversight, and service, regardless of the crosswinds of politics. Sapagkat
Ang pamumunong iniwan niya sa atin ay may malinaw na katangian. Tahimik, pero may paninindigan. Makatwiran, ngunit may kababaang loob. Bukas sa iba't ibang pananaw, subalit hindi lumilihis sa prinsipyo. Hindi rin natin malilimutan ang kanyang tungkulin sa pagsusulong ng kapayapaan at diplomasya. Nagbigay din ng pagpupugay si later Representative Martin Romualdez kay Jose de Venecia sa isinagawang necrological service. Sa kanyang talumpati, inilarawan ni Romualdez si de Venecia bilang tagapagtatag, tagapagbuo at tagapagbuklod ng mababang kapulungan at isa sa mga haligi ng Partidong Lakas. Binigyang diin niya ang papel nito sa pagtatag ng Rainbow Coalition na nagbuklod sa iba't ibang partido at rehiyon upang maisulong ang mahalagang reforma sa ekonomiya at mga institusyon ng bansa. Ayon kay dating Speaker Romualdez, sa 5 termino bilang Speaker, napalakas ni de Venecia ang representasyon ng bawat distrito at naisulong ang mga batas na nagpaunlad sa pambansang kaunlaran at katarungang panlipunan. Pakinggan natin si dating House Speaker Martin Romualdez. He did not build a party for power, he built a movement for purpose. And in so doing, he helped shape a generation of leaders who believe that governance must be inclusive, reform-driven, and anchored in national unity. As a speaker for 5 terms, he transformed this institution, and under his leadership, the House became what it ought to be, a forum where every legislative district, every island, every province, every city had a voice at the table. He believed that the strength of the Republic was measured not by the dominance of a few, but by the participation of all. He was the father of the Rainbow Coalition, a phrase that will forever belong to him. But the Rainbow Coalition was not merely a political strategy. It was a philosophy of governance. It was the recognition that in a democracy as diverse as ours, Christian and Muslim, North and South. Samantala, sa ibang balita naman, nananawagan si Parañaque 2nd District Representative Brian Raymond Yamsuan sa Kongreso na agarang ipasa ang House Bill number 6599 na layuning palawakin ang access ng micro, small and medium enterprises sa lokal at pandaigdigang supply chains upang makalikha ng mas maraming trabaho. Ayon kay Yamsuan, bumubuo ang MSMEs ng 99.6% ng mga negosyo sa bansa at nagbibigay ng trabaho sa 67% workforce. Kaya mahalaga ang pagpapalakas sa sektor upang mapababa ang unemployment rate at ang milyong walang trabaho nitong Disyembre. Ito ay batay sa Philippine Statistics Authority. Sa ilalim ng panukala, itatatag ang National Supplier Development Program at isang 1 billion National Supplier Development Fund na pamahalaan ng Department of Trade and Industry at layunin nitong bigyan ang MSMEs ng pondo, makinarya, teknolohiya, pagsasanay at mga kinakailangang sertifikasyon upang maging supplier ng malalaking kumpanya. Magkakaloob din ng tax incentive sa mga korporasyong magsasama ng MSME sa kanilang supply chain, kabilang ang 150% karagdagang tax deduction sa gasto sa training at technology transfer. Itatayo rin ang Tatak Pinoy Suppliers digital matchmaking platform upang pag-ugnayin ang mga qualified MSMEs at malalaking negosyo. Binanggit din ni Yamsuan na bagaman marami ang nagsisimula sa maliit na negosyo, nananatiling hamon ang limitadong market access. Anya, sa tamang suporta, mas maraming MSMEs ang lalago at makakalikha ng dagdag na trabaho sa bansa. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 13 minutos na makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Na-recover na ng Philippine Coast Guard divers ang tatlo pang labi mula huyan sa lumubog na MV Tricia Christine 3 dyan sa karagatang malapit sa Balukbaluk Island nitong araw ng Linggo, 15 ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Bunsod nito ay umabot na ho sa 57 ang kumpirmadong naitalang binuwian ng buhay habang 273 naman ang nailigtas at 22 ang patuloy na hinahanap. Ayon nga sa Philippine Coast Guard, ang opisyal na bilang ay mula sa koordinasyon ng Philippine National Police, Scene of the Crime Operations at City Disaster Risk Reduction and Management Office at Philippine Coast Guard, District Southwestern Mindanao, pati na yung pamilya ng mga biktima. At kaugnay ho niyan, nagsampa na ng kaso ang Department of Transportation laban sa tatlong opisyal ng Maritime Industry Authority kaugnay dun sa pag-issue ng safety certificates ng naturang barko. Posibleng overloading ang isa sa mga sanhi ng trahedya batay sa inisyal na mga pagsisiyasat. Inihahanda na rin ang kanselasyon ng Certificate of Public Convenience ng Allison Shipping Lines na kasalukuyan hong suspendido ang kanilang operasyon habang nagpapatuloy pa rin ang pagsisiyasat. Samantala, isasara po pansamantala ang ilang kalsada sa lungsod ng Maynila simula nga po ngayong araw ng Lunes, Pebrero 16 hanggang bukas po yan, Pebrero 17, kasabay ng selebrasyon ng Chinese New Year. Sa inilabas na advisory ng pamahalaang lungsod ng Maynila, kabilang po sa mga isasarang road sections ay sa may Binondo Intramuros Bridge simula alas 3 ng madaling araw, ngayong araw po yan, sa Jones Bridge sa may southbound dakong alas 7 ng hapon. Maging dyan sa may Jones Bridge northbound bandang alas 9 ng gabi. Pagsapit naman po ng alas 10 ng gabi, isasara ang mga sumusunod na daanan sa may Plaza Lorenzo Ruiz U-turn access. Mula po yan sa 1 Luna Street, patungong Quintin Paredes Street, maging sa may Ongpin Street mula sa 1 Luna Street. Nakikita niyo po yan sa atin pong live stream, sa atin pong social media accounts, tulad na lang po ng Facebook at YouTube. At kasama pa nga po sa mga road sections na isasara ay ang kahabaan po ng Quinto Paredes Street mula sa may Dasmariñas Street patungo sa Escolta Street. Gayon din po ang Jones Bridge, ang 1 Luna Street mula Dasmariñas Street patungo sa Muel de la Industria. Gayon din po ang Binondo Intramuros Bridge at Plaza Cervantes. Ipapatupad din po ang mga sumusunod na rerouting schemes. Ang mga sasakyan po na manggagaling sa may Luna Street ay maaaring dumaan sa Jones Bridge sa may southbound, saka po maaaring lumiko sa may Dasmariñas Street at pakaliwa po patungo sa may Muel de Binondo. Maaari din pong kumaliwa sa may Muel de la Industria, saka po dumiretso sa may Muel Banco de National patungo sa Plaza Santa Cruz patungo sa inyong destinasyon. Ang mga sasakyan naman po na magmumula sa may P. Burgos Avenue sa may northbound, maaari pong dumaan sa may Jones Bridge, saka dumiretso sa may MacArthur Bridge o Quezon Bridge patungo po sa inyong destinasyon. Para sa iba pa po mga alternatibong ruta, maaari pong sumangguni sa Manila Public Information Office page. Kaugnay nito ay inanunsyo rin po ng Metropolitan Manila Development Authority ngayong araw, yun pong suspensyon ng expanded number coding scheme para yan bukas kasabay na rin po ng taunang selebrasyon. 17 minuto na mga kabombo, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pumuna tayo ng report mula sa ating news team. Ang Department of Public Works and Highways target na simulan yung long-term rehabilitation sa Maharlika Highway pagkatapos ng Semana Santa. Yung Holy Week plans para sa naturang highway ay kanila nang inilatag. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Inilatag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang plano ng kagawaran para sa Maharlika Highway bilang paghahanda sa Holy Week 2026. Ayon kay Dizon, target ng ahensya na matapos ang clearing operations at maalis ang lahat ng obstructions at kasalukuyang roadworks sa nasabing highway bago matapos ang Marso. Layunin nitong matiyak ang maayos at tuloy-tuloy na biyahe ng mga motorista sa panahon ng Semana Santa. Giit ng kalihim, pagsapit ng Holy Week ay wala ng obstruction at wala nang isinasagawang konstruksyon sa Maharlika Highway, lalo na sa
apektadong lugar sa Quezon, Bicol at Samar. Bukod dito, magpapatupad din ang ahensya ng pansamantalang remedyo sa mga bahaging hindi pa sakop ng full repair. Kabilang dito ang pag-aaspalto at pagtatapal ng mga lubak upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. Matapos ang Holy Week, ilulunsad naman ng ahensya ang long-term rehabilitation ng Maharlika Highway. Kabilang sa plano ang pagsisimula ng bidding para sa mga malalaking kontratista, pakikipagkonsultasyon sa mga foreign partners at paggamit ng makabagong teknolohiya lalo na sa pinakaproblemadong bahagi ng kalsada. Ayon pa kay Dizon, ang proyekto ay pangungunahan ng Central Office ng Kagawaran upang matiyak na ang Maharlika Highway ay nakaayon sa Asian Highway Standards. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Bang mga nauna nang nagpasabi to join this project for Maharlika? Marami nang nag-express ng interest. But I will be meeting with the association of the big. I'm talking about big in terms of financial capability, big in terms of yung laki ng mga proyektong nagawa na nila at ginagawa nila. At ikatlo, big in terms of the access to modern equipment and technology. Yun ang tatlong magiging major criteria dyan. No? So, for Maharlika, and even for other big projects, Samantala, inanunsyo rin ng kalihim ang pagbabago sa sistema ng promosyon sa loob ng kagawaran. Ibabatay na ito sa basic requirements at 3 technical performance criteria. Ito yung maagap na maintenance ng mga kalsada at tulay, mabilis na pagtugon sa pinsalang dulot ng kalamidad at ang on-time completion ng mga proyekto. Binigyan din ni Dizon na magiging mahigpit ang ahensya sa pagmomonitor ng performance ng mga empleyado upang maiwasan ang pagkaantala ng mga proyekto. Babala niya, maaaring tanggalin o palitan ng mga opisyal na hindi makakapasa sa itinakdang pamantayan at isasagawa ang evaluation kada taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. sana hindi magbago ito kasi ito talaga yung kailangan mo. You really have to rely on the right people and we have to make sure that the right people are the ones that eventually get promoted and move up. No, kasi sila talaga yung kailangan. And I hope these people, kagaya ng sinabi ko sa mga taga-Gasay, na recruit natin, huwag kayong gagaya kila Alcantara, kila Bryce, kila Pakanan, and all of those people. No, huwag kayong dadala sa mga nagtentasyon sa kanila. And ayusin nyo na yung trabaho. Iprinesenta rin ng kalihim ngayong araw ang 6 na bagong na-promote na opisyal na anya ay dumaan sa merit-based evaluation. Kabilang dito si Abdul Motalib Kansi Jr. Siya na ang Sarangani Assistant District Engineer na ibinahaging 10 beses siyang nag-apply sa posisyon at dati umanong sinabihang kailangan ng endorsement mula sa isang politiko. Itinalaga rin si Kenneth Edward Fernando bilang Officer in Charge District Engineer ng Bulacan 1st District Engineering Office. Siya ang kapalit ni Henry Alcantara. Ayon kay Fernando, oportunidad ito upang maisulong ang reforma at unti-unting mabago ang pananaw sa kanilang tanggapan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Officer in Charge District Engineer Kenneth Fernando. Can you assure the public with the new leadership that you have na hindi na nga po ito mauulit? And ano yung mga pagbabago na gagawin niyo po as the new leader of the most controversial district office po sa Bulacan? Unang-una, ito po, kami mismo. Actually, kami yung, I think, I may say, it's a symbol. Pero yung symbol kasi na yun, wala pa kami napatunayan talaga. Wala pa kami talagang na-deliver na big impact. Pero yun, mag-start tayo doon. Tapos with the new people, it's an opportunity para after nung crisis, after nung sakuna, it's an opportunity na mag-reset na lahat ng mga hindi nagagawa dati gawin na ngayon. Pero mahirap pa rin. Meron pa rin na, alam mo yun, lahat naman ng tao pag may changes, may mga negative reactions din. So it's part of it. Tanggap naman yun. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Sa ibang balita naman, naabot na sa 50 terminal ng pampasaherong sasakyan sa Metro Manila ang pinagpapaliwanag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon sa ahensya na nakabase dito sa National Capital Region, ang hakbang ay base na rin yan sa direktiba upang matiyak na sumusunod ang mga ito sa nakasaad sa kanilang prangkisa. Binigyang diin na hanggang sa Marso 17 na lamang ito para sa mga pampasaherong mga sasakyan para maipasa ang kanilang mga kasagutan. Karagdagan pa sa mga balita mula sa ating news team. Koordinasyon ng EDSA Shrine 40th Anniversary Committee dyan sa tanggapan naman ng Philippine National Police mas pinatibay pa at yan ay may kinalaman sa mga paparating na aktibidad at pinalakas yung peace and order sa gaganaping mga programa. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Bea Pinisa. Mas pinatibay sa ngayon ang panig ng simbahan ng kanilang koordinasyon sa Philippine National Police upang matiyak ang mas pinaigting na pagpapatupad ng peace and order para sa ikakasang kilos protesta sa darating na Pebrero 25 na siyang kasabay ng ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Sa naging pagtatanungan ng Bombo Radio Philippines kay Father Jerome Ceciliano na siyang rektor ng simbahan ng EDSA Shrine, sinabi nito na bumuo na sila ng komite para makapag-ugnayan sa pambansang pulisya at maging sa lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa mga programang gaganapin ngayong buwan. Kaya naman bagamat inaasahan na mayroong ilang mga grupo na kahit hindi kabilang sa magiging programa ay tiniyak naman na mayroong magiging sapat na seguridad para sa mga magiging pagtitipon. So ganyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Father Jerome Ceciliano, ang rektor ng EDSA Shrine. Dito sa EDSA Shrine ay meron kaming binuo na 40th Anniversary Committee. Isa sa mga committee na to ay nakikipag-ugnayan sa PNP at saka sa LGU, Local Government Unit, in this case, Quezon City. So fortunately for us, dito sila, nakapagbigay na ng permit ang Quezon City government, Quezon City Hall, and at the same time pati PNP. So ibig sabihin, dito yung presence ng mga PNP personnel. And then of course, we would like to assure you that ang people power naman kasi para sa lahat, sabi nga ni Father Robert. Kaya kung meron man mga pupunta dito, yung assurance namin, meron din naman na PNP personnel na pwede na mag-ensure ng order and discipline during these activities that we're having. Sa kabila nito, nanawagan naman ng simbahan sa mga organisasyon na magkakasarin ng kanilang mga programa kasabay ng pagtitipo na ito na pangunahan ng simbahan na huwag maghasik ng karahasan at panatilihing payapa. Ang kanilang mga demonstrasyon bilang ang magiging programa ay tinatawag ring peaceful activity. Huwag din sanang gayahin ng ilang mga grupo na taliwas sa kanilang mga panawagan. Ang mga naging gulo noong September 21 rally na naging dahilan ng pagkakaroon ng sugatan at sirang mga establishmento. Isa lamang ito, Anya, sa mga binabantay rin ng simbahan na maging ng buong samahan ng trillion peso March movement, kaya mas binaigting at pinalakas pa nila ang kanilang koordinasyon sa pulisya. Kung ganyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Father Jerome Ceciliano, ang rektor ng EDSA Shrine. Walang simpleng panawagan natin dito, kaya tinawag ito na People Power Peaceful Revolution. Kaya kung pupunta kayo dito, kung pupunta sila dito, hindi dapat sila mag-asik ng karahasan. Yan ang panawagan namin because it's going to be very ironic. Diba? Kung halimbawa ito ay it's all about peaceful action. Mga tao nagpunta, nagdasal, in fact, nagbigayan ng mga pagkain, nagpalitan ng kung ano-ano, may rosaryo pag binibigay sa mga sundalo, peaceful. So if you're gonna attend these activities, dapat peaceful din yung pagkilos. Huwag nating tularan yung nangyari no September 21, at talaga nagkaroon ng gulo, merong mga nanggulo. We don't want that to happen. That's why we are, earnestly coordinating with the PNP to ensure that somehow that's not going to happen. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, inaasahan naman na magiging payapa at sentro sa kabataan ang magiging programa dito sa EDSA Shrine at maging sa EDSA People Power Monument sa Pebrero 25 bilang pag-alaala. Bilang pag-alaala na rin sa mga naging sakripisyo ng mga nakiisa at nakibahagi sa makasaysayan na kilusan na ito. At yan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Dumako naman tayo dyan sa may Department of Justice. Iginit ng ahensya na hindi otomatikong tanggal sa resolusyon ng prosekusyon ang mga state witness sa plunder case laban kay dating Senator Bong Revilla. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario. Iginit ng Department of Justice na hindi otomatikong tanggal mula sa ilalabas na resolusyon ng prosekusyon ang mga state witnesses sa reklamo may kinalaman sa flood control. Sa ipinadalang mensahe at pahayag ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, isasama pa rin naman ito sa resolusyon ng reklamo. Bagamat discharge bilang state witnesses, aniyaya, pagdidiskusyonan pa rin ang mga aligasyon ng conspiracy sa kanilang partisipasyon sa kaso. Mailalahad raw kasi sa resolusyon ng prosekusyon ang patungkol rito kahit pa meron o walang counter affidavit at manifestasyon ang respondents sa reklamo. Kapag nalaman na state witness na sila, ilalagay pa rin yan sa resolution that they are being discharged as state witnesses. As to the allegation of conspiracy, syempre, i-discuss pa rin po sa resolution ng prosecutors if their participation in the case. So, yung allegations in the complaint by the NBI will still be discussed in the resolution, whether or not merong counter affidavit or manifestation ang respondent. So as to the claim that of the Revilla camp that because of the discharge of the state witnesses hindi na po pwedeng ma-establish na may conspiracy, hindi po accurate yon because the allegations of conspiracy by the NBI will still have to be thoroughly discussed by the prosecutors in the resolution, and they will still have to determine whether or not such conspiracy did exist. Kanyang tinukoy rito ang patungkol sa reklamo plunder na kinakarap ni former Senator Bong Revilla Jr. Kinwestiyon kasi ng kampo nito ang hindi pagsusumite ni former Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo, Henry Alcantara at Gerard Opulencia ng kontra sa Laysay dahil discharge na sa kaso bilang mga state witness. Kaugnay susupin pagiging state witness, ibinahagi naman ng Ombudsman Jesus Crispin Boy Remulla na maraming nais maging testigo rin. Aniyaya, may mga gustong tumestigo sa kaso ng manumalyang mga proyekto, subalit kailangan pa aniyang mabuo o ma-develop pa. Maraming gustong tumestigo, pero kailangan i-develop isa-isa eh. Kasi nga, ang problema rito, ang tao iniisip ang politics eh. Yung politika for the next few years, iniisip nila, pag bago gobyerno, libre na kami. Hindi po ganun yan. Tuloy-tuloy po ang trabaho namin. Sa kabila ng pagiging sangkot ng ilang mga senador sa flood control, pagtitiyak ng ombudsman na hindi papaapekto rito kahit pa ng iba'y iniisip na kaagad ang pamumulitika sa susunod na magiging takbo ng gobyerno. Kung kaya maging ang senador na si Bam Aquino ay binigyan din na dapat itong isang tabi muna habang kinakarap ng bansa ang isyu sa korupsyon, edukasyon at iba pa. Naniniwala siyang hindi ito ang panahon para pag-usapan ang mga ganito lalo pat nakararanas sa iba't ibang mahamon ang mamamayan. Git niya, dapat mo nang resolbahin ang mga isyu kasabay ng pagsusulong maipasa bilang batas ang Classroom Building Acceleration Act at Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o Kadena Act. Layon rito na atasan na lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na i-upload ang mga transaksyon, gastos at kontrata sa mga proyekto sa isang digital budget platform. Sa pamamagitan kasi sa naturang panukalang batas ay magiging bukas na sa publiko ang mga dokumento sa paggasta ng pondo. Inaasahan na mapagtitibay rin ang transparency, tugon at laban sa korupsyon sapagkat posible nang masubaybayan at mabantayan ng publiko. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Agaw pansin mga kabombo at mga ka-Star Nation dyan sa NBA nang masalo nitong si dating US President Barack Obama ang loose ball habang nanonood sa courtside kasama ng kanyang may bahay na si dating US First Lady Michelle Obama. Yan ay para sa 2026 NBA All-Star Game sa bahagi po ng California. Ang naturang bola mga kabombo ay galing sa scramble na naging agawan itong sina Nikola Jokic
ng Denver Nuggets at Devin Booker ng Phoenix Suns. Natuluyan naman hong lumabas sa sidelines at napunta sa kamay ng dating presidente na si Obama. Mabilis niyang naibalik naman ang bola sa laro na ikinatuwa naman ang mga manonood dahil aktibong-aktibo pa rin ang dating Pangulo ng Amerika at agad naman na lumabas sa internet ang naturang mga eksena. Bukod nga rito ay nakapanayam din siya ng NBA legend na si Reggie Miller kung saan ay binigyang diin ang kahalagahan ng sports sa pagkakaisa ng mga tao at patuloy na paglalaro sa liga sa pandaigdigang saklaw. Ang All-Star Weekend ngayong taon mga kabombo ay nagpakilala ng bagong round-robin format sa pagitan ng Team USA at yan yung USA Stars at ang Team World na nagbigay naman ng mas mataas na antas ng kompetisyon. Ang presensya ng dating Pangulo ng Amerika ay nagdagdag pa doon sa sigla ng All-Star festivities at nagpamalas din ng kanyang likas na basketball instinct. At yan ay kahit na wala naman siya sa mga ganitong aktibidad sa mga nakalipas na pagkakataon. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, sa pagkakataong ito ay nakuhan muna natin ang isang mahalagang panayam at kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si dating Magdalo Party List Representative Gary Alejano, isang retiradong miyembro ng Philippine Marine Corps at siya ho ay may ranggong kapitan. At pabati natin sa Bombo Radio Philippines. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Ano po yung inyong reaksyon sa inilabas ng International Criminal Court na listahan ng mga tinaguriang co-perpetrators ni former President Rodrigo Roa Duterte? Well, una-una, magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio, magandang umaga po. Ang ating pong reaction dito sa paglabas ng ICC ng pangalan ng mga co-perpetrators ni former President Duterte ay isang napaka-welcome development, no? Dahil itong mga ito ay talagang nakapangalan dun sa information na sinabit sa ICC. Ang aking kasing pagkakaintindi ay hindi naman ho magagawa ng dating Pangulong Duterte ang pulisiya ng extrajudicial killing kung hindi ho siya merong kasama sa plano. In fact, itong plano na ito ay matagal nang ini-execute sa local level pa lamang sa Davao City. Kaya nga merong Davao Death Squad. Nung naging Pangulo ang dating Pangulong Duterte, ay inelevate nito ng itong sistema na ito, no? Ang template na ito, from local to national. Napakalawak po ng buong Pilipinas. So nagkaroon po ng plano talaga sa issue ng pag-i-implement ng Oplan Tokhang, paano bibigyan ng reward kung sino ang makapatay o makahuli sa mga suspect na drug addicts at drug lords. Kahit nga noon nung ako'y nasa Congress pa, ay yung mga kasama ko talagang ramdam ko yung takot dahil pag ikaw ay nagsalita labag doon sa pulisiya ng dating Pangulo, baka ho yung pangalan mo mailista doon sa mahiwagang listahan at parang death warrant na yon. So, itong paglabas ng pangalan, ng mga pangalan na ito ay isang napakalaking welcome development sa paghahanap ng hustisya sa biktima ng extrajudicial killing. Nais ko lamang i-emphasize na hindi ito pag-uusig o pagtutugi sa iisa o ilang pangalan. Dahil biktima ho tayo lahat dito. Okay, noong nag-file ho kayo ng kaso sa International Criminal Court, in-expect nyo ba na magkakaroon ng 8 ng mga co-perpetrators ay may malinaw din na role doon sa Oplan na double barrel? At ito ho ba, anong pagtingin ho ninyo? Nagulat ba kayo sa maraming napabilang doon sa listahan, Representative Alejano? Well, sa simula nga actually, ay parang suntok sa buwan yun. No? Nung final namin ang information in 2017 sa kasagsagan ng power ng former President Duterte,
ang sabi naman ho natin, wala ho tayong magagawa kundi maghanap po ng hustisya. Kung maalala nyo noon, nag-file ho ako ng impeachment complaint against the former president dahil isa lamang ang kaparaanan upang mapanagot siya sa pamagitan ng impeachment dahil siya ay isang impeachable official. Ito yung paghahanap natin ng hustisya at accountability. At alam naman ho natin na numbers game yun, agaran ho nilang binasura. So dito ho nagpapakita na yung mga ahensya ng ating gobyerno kasama na ang mga institusyon katulad ng Kongreso at kahit Senado at that time ay hindi ho nagpapakita ng willingness at capability na usigin ang guilty sa pulisiyang ito. So saan pupunta ang taong bayan? Precisely, meron ho tayong International Criminal Court dahil yung mga bansa na kung saan ang mga citizens ay nagiging biktima ng kanyang gobyerno ay walang matakbuhan. Kaya nga meron nung tinayong International Criminal Court through the Rome Statute na pinirmahan ng Pilipinas noong 2011. So, kahit suntok sa buwan, after 8 years ay nalabasan po ng warrant of arrest ang dating Pangulo at ito'y nagpapakita na gumagana ang international justice at involved ito ang buong mundo. Ibig sabihin yung international community ay tumitingin sa Pilipinas kung tayo ba ay hindi gumagalang sa kasunduan, tayo ba ay isang rogue state na hindi gumagalang sa international order, no? So napaka-welcome po at lalo na ngayon na may nilabas na mga pangalan, hindi po Christmas araw-araw. Kailangan mo pananagutan. Hindi lang ito sa issue ng international ng extrajudicial killing ha. O kung hindi nakikita na merong consummation o merong nananagot sa mga krimeng nagawa, nagbibigay ito mensahe sa Pilipino na kahit ano pang lupasayin ho natin sa pagsisigaw at pagpa-file ng kaso, ay wala hong makukulong. Okay. Bago yung iba pang punto, no ho, bibigyang dad ko muna si Bombo Ever. May ilang nais din po siyang itanong sa inyo. Bombo Ever? Since nabasa na rin po ninyo ito pong technical na aspeto po ng tinatawag na Oplan Double Barrel na nagsilbi nga pong blueprint ng drug war na kinalaunan po ay naging basihan na rin po ng inyong warrant, pamilyar po ba kayo sa naging papel po ng bawat co-perpetrator na napangalanan po? Well, alam naman ho natin, ito yung mga dating mga opisyal na kung saan dito umiikot ang tinatawag na sana nating justice system ng ating bansa. No? So kasama ho ang ahensya ng Philippine National Police, kasama ho ang Department of Justice, ang National Bureau of Investigation, yung issue ng droga ay Philippine Drug Enforcement Agency. So ito yung mga ahensya na pumapalibot doon at malaking epekto sa pulisiya ng war on drugs. No? So merong mga connection ang lahat na ito upang magsagawa nitong national policy of extrajudicial killing sa ilalim ng war on drugs. Example, sabihin ng PIDEA na talagang napakalala. Alam ko malala, pero natural ang figures na yan ay dapat maging maliwanag. Kung maalala ho natin, tinanggal ng dating Pangulo ang PIDEA chief noon dahil hindi ho siya nag-agree doon sa datos. No? So, yan, example. Tapos si DOJ Secretary before na si Vitaliano Aguirre ay sinasabi niya na wala namang extrajudicial killing. O siya na ho sanang magbibigay ng hustisya sa mga biktima. Siya ho nagsasabing walang biktima dapat yan. Mga kriminal ho yan, mga ganito. No? So, kasama siya. So, at itong maraming mga pangalan dito ay miyembro, mga leaders o chief PNP ng Philippine National Police. No? And then, ang malaking role dito ay nakita ho namin ay si Senator Bato de la Rosa at si Senator Bongo. Dahil nga, sa kanila talaga nakasentro yung pulisiya. Si former President Duterte ang utak, sa kanya nanggaling ang pulisiya. Hindi naman sekreto yun. Public policy yun. Pronouncements ng Pangulo kada okasyon ay sinasabi niya yan. And then, tahimik lamang si Senator Bongo. Alam natin yun, nasa likod lang yan. Pero siya ang naghahawak po ng finance.
Sa mga reward system, siya ho ang nagko-coordinate sa likod ng mga hindi natin nakikita. Si Senator Bongo, no? Dahil sa Davao pa lang ay na-perfect na nila ito. And then Senator Bato, siya yung executioner, no? Ang itong plano na ito ay nai-execute sa pamagitan ng Tokhang o plan Tokhang o plan double barrel. Siya yung nag-i-implement. In fact, may mga kota yung mga istasyon sa buong Pilipinas, no? Patungkol sa pag-liquidate, yung tawag nila doon no? Neutralize na nais nilang i-justify na hindi naman lang ganon. Alam natin pag neutralize, Doon po sa inyong sinampa po na kaso, may malinaw din po ba na link o papel yung bawat co-perpetrator sa isinagawang drug war o may iba rin po sa kanila na posibleng napilitan lamang na magpatupad po nito kasi posibleng tatanggalin po sila? Kaya ganito lang yan. Kung ikaw ay hindi mo gagawin yung role mo o hindi ka tutupad, isa lang mangyari sa'yo. Tatanggalin ka sa pwesto. At papalitan ka ng mas willing na gagamitin o kasangkapan nitong war on drugs. Kaya nga, the more na magsisip-sip ka sa Pangulo, sa sentro ka. No? Nandoon ka. Ipapakita mo yung gilas mo, ikaw ang ilalagay natin dyan. No? So, yun nga yung malungkot ng panahon na yun. Nagpapakita ng gilas yung mga ibang personalities para mailagay sa sentro. No? So, hindi ako naniniwala na pag itong mga pangalan na ito ay tumanggi, baka wala ho sila sa listahan. Ibang pangalan ang malagay sa listahan. And since they cooperated and they obliged willingly doon sa utos ng Pangulo, which is an illegal order sa aking tingin, they should suffer the consequences of the official function na ginampanan. Alright, sa ngayon, mayroon po ba kayong inaasahan pa na iba pong pangalan na tutukuyin po ng International Criminal Court o kumpleto na po itong listahan po ng co-perpetrators ng drug war? Well, may mga pangalan tayong naisama noon, no? May mga iba pang hindi na ilabas yung pangalan dito. Pero let us leave that to the wisdom of the ICC o the prosecutor of the ICC sa pag-analisa ng mga available documents and evidences kung alin doon ang ilalabas nilang mga pangalan. So, sa kanila na po yun. No? Dahil lang sa ating paniniwala natin na kahit nagbigay tayo ng pangalan pero pag tingin nila na hindi nila maisama, then let us respect. Alright, Bombo Dennis. Okay. With that, kami ho'y nagpapasalamat sa pagkakataon na makadaw pampalad kayo sa Himpapawid kahit ngayong tanghali na ito. Maraming salamat po. Maraming salamat po. God bless. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si former Magdalo Party List Representative Gary Alejano, isang retiradong miyembro ng Philippine Marine Corps sa ranggong kapitan. At yan ho ay may kinalaman pa rin doon sa mga development doon sa International Criminal Court, partikular na ho sa kaso laban kay former President Rodrigo Roa Duterte. Bukas naman ang Bombo Radio Philippines para sa mga panig na nabanggit dito ho sa panayam na ito upang kayo ay makapaglahad din ng inyong saloobin at sentimiento may kinalaman ho sa naturang usapin. Tuloy-tuloy tayo sa iba pang balita. Ilang kongresista kabilang na si dating Congressman Zaldico dapat daw na madiin sa flood control anomalies ayon kay Senator J.V. Ejercito. Kumuha pa tayong detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Ever, Bombo Dennis, nais si Senator J.V. Ejercito na matukoy at mapanagot sa Senate Blue Ribbon Committee report ng Senado ang ilan pang kongresista na nabanggit sa investigasyon kaugnay ng umano'y anomalya sa mga proyektong flood control, kabilang ang dating kongresista na si Zaldico. Ayon kay Ejercito, mahalagang matunton sa ulat ang tunay na may mga pananagutan sa tinawag na flood control mess. Partikular niyan tinukoy ang mga tinaguraang contractors, ang mga mambabatas na umano'y may kaugnayan din sa mga kontrata ng proyekto. Aniya, nais niyang makita sa committee report kung paano tinukoy at tinimbang ang papel ng mga ito sa mga umano'y anomalya na inilantad sa pagdinig. Sinabi ng senador na batay sa mga impormasyong lumabas sa investigasyon, may mga individual na dapat masusing masuri ang pananagutan, kabilang si Zaldico at iba pang nabanggit sa mga testimonya. Gayunman, ang pinal na pagtukoy ng pananagutan ay nakasalalay sa magiging laman ng opisyal na ulat ng komite.
Inamin din ni Ejercito na may mga bahagi ng initial report na nais pa niyang mapalakas o madagdagan, kung kaya't maaari umano siyang lumagda sa ulat, ngunit magsusulong siya ng mga amyenda upang matiyak na kumpleto at malinaw ang findings at rekomendasyon nito. Samantala, matatandaan na una nang sinabi ni Senate President Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Panfilo Ping Lacson na maaaring magsuwestyon ng mag-amyenda o mag-interpellate ang mga senador, miyembro man ito o hindi ng komite. Aniya, bukas ang komite sa mga magiging deliberasyon ng report sa plenaryo sakaling makumpleto na ang kinakailangang mga pirma. Kaugnay nito, kinumpirma naman ni Lacson na nabigyan ng tig-iisang kopya ng partial committee report ang lahat ng senador at inaasahang makukumpleto ang mga lagda ngayong linggo upang maipresenta na ang ulat sa plenaryo para sa deliberasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson. Yes, the floor. Anybody, even non-members may introduce amendments. Yeah, meron naman transcript eh. May reference naman sila. We have to close the inquiry eh. Kaya at least one hearing. Silang may amend, may interpellate, with reservations, will submit a separate opinion, anything. Maski nga hindi nakasulat doon, pwede sila mag-interpellate, pwede sila mag-amend. Si Senator Panfilo Ping Lacson. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ito si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha na tayo ng ulat ng ating mga himpilan. Bangkay ng sundalong nasawi sa enkwentro doon sa Tanhay City, dyan sa Negros Oriental, naasikaso na upang maiuwi doon sa lalawigan ng Capiz. May balita dyan ang Bombo Radio Bacolod. Inaasikaso na ng asawa ng sundalong nasawi sa enkwentro sa Purok Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental ang pagbiyahe sa labi pauwi sa Capiz. Matatandaan na nasawi sa enkwentro si Corporal Reynold Gardose, 29 anyos, habang nagtamo naman ng daplis ng bala ang isang private first class sa sagupaan ng 11th Infantry Battalion at tinatayang 7 remnants ng New People's Army kahapon ng umaga sa boundary ng Purok Santo Niño, Tanay City at Purok Nara, Bayawan City. Ayon sa asawa ng nasawing sundalo, bandang alas 10 ng umaga nakita ni nito ang mga social media post na tinamaan ng kanyang mister, ngunit natanggap na lamang kumpirmasyon na ito ay binawian ng buhay pasado alas 12 ng tanghali. Mula sa Capiz, agad itong lumuwas patungo sa Negros Oriental kasamang kapatid na lalaki ng kanyang mister at ang kapatid nitong babae. Ayon sa asawa, may 2 taong gulang na anak silang dalawa ng nasawing sundalo. Kahit na masakit ang pagkawalan ng mister, na natiling nagpapakatatag ang asawa para sa kanilang anak. Ayon dito, mabait na asawa at mapagmahal na ama si Reynold. Sa ngayon, patuloy pa ang pagtugis na militar sa mga tumakas na rebelde. Nasa 100 naman ang mga lumikas na residente sa Barangay Santo Niño, Tanay City na naghihintay ng abiso mula sa militar kung kailan makakauwi sa kanilang mga tahanan. Napakasakit po bilang asawa. May anak pa kami 2 na maaga siyang nawala. Before ang encounter, nakatawag, naka-video call po siya sa amin ng anak niya. Hanggang sa patulog na yung aming anak at nagpaalam naman siya. Nagulat na lang ako sa mga balita na nagtatanong sa akin kung kamusta ako. Kita ko lang po sa Facebook, sa mga balita, sa mga share ng mga kakilala namin na siya po talaga. Mahirap man tagapin, masakit man sa dibdib, sa isip. Kailangan po natin ito pagdaanan at malampasan. Mula rito sa Tanay City, Negros Oriental, ito si Bobo Macy of Famen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Grupo ng mga magsasaka dismayado raw dahil sa umano'y kawalan ng aksyon ng Department of Agriculture sa malawakang importasyon ng bigas. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Kawayan. Nagpahayag ng pagkadismaya ang maraming magsasaka sa umano'y kakulangan ng aksyon ng Department of Agriculture kaugnay sa kanilang kalagayan. Ito ay may kaugnayan sa patuloy at malakihang pag-aangkat ng bigas sa bansa sa kabila ng sinasabing magandang ani ng lokal na mga magsasaka. Ayon sa grupo, nagre-resulta ito sa mababang farm gate price ng palay dahil sa dami ng imported na bigas na pumapasok sa merkado. Pangunahing binatikos ng mga magsasaka
nagrekomenda si Secretary Francisco Chu Laurel Jr. dahil umano sa hindi pag-aksyon sa issue. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginoong Leonardo Montemayor, ang chairman ng Federation of Free Farmers, sinabi nitong mandato ng kalihim ng DA na magsagawa ng investigasyon hinggil sa lawak ng importasyon at magrekomenda ng kaukulang hakbang kabilang ang pagpapataw ng mas mataas na taripa kung mapatunayang naapektuhan na ang lokal na produksyon. Ayon kay Montemayor, 5 buwan na ang nakalilipas mula nang magsumite sila ng petisyon sa DA, ngunit hanggang ngayon ay wala pa umunong formal na investigasyon. Anya nakapagsumite na rin sila ng mga dokumento at ebidensya bilang suporta sa kanilang kahilingan, subalit nananatiling walang tugon ang ahensya. Ikinumpara pa ni Montemayor ang anyay mabagal na aksyon ng DA sa mas mabilis na pagtugon ng Department of Trade and Industry at iba pang ahensya ng pamahalaan sa hiwalay nilang mga issue na agad namang nabigyan ng solusyon. Patunay lamang anya ito ng kawalan ng importansya para sa kalihim ang mga issue kinaharap ng pinamumunuan nitong ahensya. Umaasa ngayon ang grupo na matatalakay ang usapin sa darating na pagdinig ng Special Committee on Globalization and House of Representatives of the Philippines. Talagang hindi po binibigyan ng importansya ni Secretary Laurel yung problema na binabanggit sa kanya doon sa amin pong petisyon. So ini-ignore po niya ang reklamo po ng halos 3 milyong mga magsasaka po ng palay. As to why, siguro malalaman po ng committee sa parating po na pandinig po ng Special Committee on Globalization ng House sa darating po na Miyerkules. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Naggagandahan at naglalakihan namang mga float ibinida sa pagdiriwang ng Hamaka Festival sa Taytay, Rizal. Kumuha pa tayo ng mga karagdagang detalye dyan sa Star FM Manila. Ibinida ng mga Taytayenyos ang mga naglalakihan at nagagandahang mga float sa pagdiriwang ng Hamaka Festival dito sa Taytay, Rizal. Itinampok nga sa Grand Parade ang makulay, mayamang kultura at ang ipinagmamalaking mga local textile ng Taytay, Rizal na sumasalamin sa munisipalidad bilang Garments Capital of the Philippines. Bukod sa mga nakamamanghang float, isa rin sa mga inabangan ay ang mga sikat na personalidad tulad ni na Elise Joson, Chief Filomeno, Mark Pincris at marami pang iba. Nagbigay rin ng kasiyahan sa mga manonood ang baile sa kalye o street dancing. Nagbahagi naman ang mga dumalo ng kanilang nararamdaman sa nagpapatuloy na kapistahan sa Taytay, Rizal. This year po, sobrang saya po and ramdam naman po yung fiesta po dito sa Taytay. Very organized po, tapos nagsimula po siya on time. Enjoyin lang po natin since once a year lang naman po ito nangyayari. At doon po ako talaga dahil nakakita kayo mga artista po eh. Siyempre ho, kung hindi makukumpleto ang piyesta ng Taytay pag walang paradang ganito. Ang saya po kasi po, first time ko pong makakita ng mga pong tao. Ang gaganda rin po ng mga kasuotan nila. Matatandaan na nagsimula ang Hamaka Festival noong 8 ng Pebrero at magtatapos naman ito sa ika-22 ng Pebrero, kung saan ipagdiriwang din ang ika-81st na Liberation Day ng munisipalidad na gaganapin naman sa Veterans Park. Mula rito sa Taytay, Rizal, nag-uulat Star DJ Kimi ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo! Bombo! Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, tutukan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng ating mga himpilan, Bombo Radio Philippine Stations at pati na ho sa Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa bahagi po ng Northern Luzon, masusubaybayan ang mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin ko diyan sa probinsya ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Samantala sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan naman. At sa probinsya ng Benguet at mga karatig na lugar,
dyan sa Cordillera Administrative Region. Nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa dako naman ang Bicol Region, dyan sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Diyan din po sa may Cagayan Valley Region, maring yung tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming nalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Pangalagad sang Bombo Anay sa Udto sa gihapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Nagluntad ang pagka-delay sang pila ka mga empleyado kag estudyante matapos kati kulang ginalantaw nga kulang ang unit sang mga minibus nga nagabiyahe humalin sa terminal padulong diri iya sa mga mayor sining destinasyon sa city proper area. Ginapayag diri nga ang pag-dispatch sa mga kooperatiba sang ila sining nga unit amo sinang may responsibilidad sa sining pag caterman sa mga pasahero. Kung madumduman nyo pa kaginasang aga nangin malawig sini ang linyanay sa mga terminal agod nga makater sini banwa ang mga pasahero nga nagapadulong diriya sa bahin sang city proper area. Bangod man ganiti ang interval sang trip sang mga minibus tuman ka hinay kag mayara man sang factor diri ang pagpugok sang dalagan sang trapiko.
Check nato ng dugang sining mga balita kag impormasyon kag subong man panuaron sa bahing karon iya sang Traffic Transportation Management Office. Kaupod sa kay Bombohana Andasa. Bombohana, sa report, please go ahead. Hugot na nga ginapatuman sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang pag-implementar sa Regulation Ordinance 2008-393 o kung ang anti-overloading ordinance man sa Siyudad ng Iloilo, Bombo, Siam, matapos nga ang ining issue nga kung sabihin man nga subong nga tigin na aksyonan na kid kag resolusyonan na mismo sa CDTNO kag national agencies nga department kung Land Transportation Office o LTO kag ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB sa ining anti-sardinas policy man diri sa siyudad ng Iloilo matapos nga nag-viral ang isa ka video nga kung sabihin mayara sa overloading ng mga motorized jeepney and naglapaw na sa pulo ka maximum nga standing man nga mga pasahero Chama sa interview sa Buko Radio Lieutenant Colonel Oldargo Garbanzo siya dirigin na pahayag na hugot na ini ginapatuman kag mayara na sang mga instructions man sa bahin man sa mga terminals sa siyudad ng Iloilo nga kung din may mga personnel na nga nagastantay tungtong alas 10 ini sa aga ako sa gabi agod nga tinabantayan gid sang maayo ang ining nasambit man nga mga terminals agod nga wala sang overloading both sa city and provincial jeepneys. Kaangot man diri ang pagpahamdom kag site man paghatag man sa citation ticket mismo sang mga personnel ang hatagan diri sa citation ticket amo man ang drivers sang kada motorized jeepney nga kon base sa diri sa regulation ordinance ang yara sa 300 pesos ang multa and ini man ang patuman gid sa subong man sang City Traffic and Transportation Management Office Bombo Siam kaangot man sini sa bangod sa ining overloading issue pati nakit-an madamo sang reklamo kalin sang nagligad sang Huwebes o Biyernes sa time isang LTO kag FRB ang anti-sardinas policy nga kung may mga nagkadakpan naman ng mga motorized jeepney drivers and conductor ang ara naman sa ining bahin sa ining nasambit man nga mga lugar ang din hatagan man mismo o kung may ara mismo sang ining paghatag sang citation ticket mismo sa ining bahin sa mga overloading nga diin man nati hatagan sa mga nagataigo mga penalidad ang ining nasambit nga modernized jeepney drivers and conductor but then going back madari Bombo Siam sa bahin sang ining mga pasahero nga nagadamo kung nagapugok sa kada terminal ang responsable gidri ang mga dispatching operation sang kada kooperatiba kung transport cooperative so makit-antay na sang aga sa mohon sa ungka iniban mga terminal ang madamo gid sang mga pasahero nga nagulat man sang mga masakyan but then is nakakulang gid kag rason man diri sa pag-late kag pagagabihan man mismo sang mga pasahero sa ilang pagpauli o kung may mga padulungan pa ini silang lugar Bombo Siam. That's why ginabalik diri sang ICTMO sa bahin sa dispatching operations sa transport cooperative ang ining responsibilidad kaangot man sa ining pagpadamo sa ilang mga biyahe nga unit Bombo Siam. Ito ba din nato na naging pahayag Lieutenant Colonel Oldargo Garbanzo sa dugang pa nga impormasyon. May ara na ako na instruction nga ang aton nga terminals dapat ma-check sang aton nga mga na-assign dira together sang ilang supervisors ng mga provincial public utility jeeps nga dapat hindi mag-overloading. Hindi pwedeng ang ilang mga pasahero ara sa babaw sang atop na. So ini gina-check na ini kag mayo gid nga nabalitaan namon nga ang aton nga national agency nga ang LTO 6 naga-start man sang ilang nga inspeksyon
diri sa City Loop, no, o diri sa area sang Iloilo City, kag may nadakpan na sila gani. Kami iya subong, no, may instruction naman ako nga kung diin ini nagakatabo ini during rush hour, sa aga kag sa hapon, kag kung bisa kung grabe kung mag-ulan, amo ini nga mga season or mga time wherein nga nagakatabo ining overloading. Kami may na-design na kami, no, nga pag-monitor, limbawa dire pa lang sa area sang city proper, kung ma-monitor, itawgan na lang ina, no, kay dito na siya inspeksyonon sa area sang Haro or sa area sang Lapas. For sure ining mga overloading gina-expect naton nga kung naka-uniform na ang magpapara, no, base hindi na nila pagbuksan ng ilang mga pertahan, no? So that is why may mga immediate kami nga mga tao nga magsaka dira, no, pag mag-conduct sang inspection, kag mag-document para nga ang pag-implement naton sang aton nga regulation ordinance maging talunsay kag wala na sang question. But sir, sa time maging ekstraktuhan ng overloading, nakita naton nga madamo ang mga kulang nga jeep o kung nagapugok nga pasahero sa terminals? Yes, nag-abot man ini sa aton nga atensyon, even ang outside nga mga loading unloading, no, diri sa syudad may mga concern man nga nakalambot sina sa aton. Nagdamo kuno ang waiting, damo nagahululat sa mga waiting areas. Wirente ini ginasulit namon kag ginabalik namon ini sa dispatching operation sang aton nga transport co-op. Ini sila dapat ang number of units nga pagwaon or i-double nilang number of units during sa sining natong mga rush hour. Ang problema bini kay daw wala sila control sa ilang mga tradisyonal nga mga jeepney. So dapat ang mga traditional jeepney nila nga pag-abot sa alas 5 hindi yatani magpauway kundi sundon ang mga dispatching operation para ang mga pasahero matagaan naton sang comfort, sang efficiency, nga hindi malate, hindi man magabihan sa pagpuli, no, sa ilang mga panimalay. Sir, may na pati ang nanging pahayag ni Lieutenant Colonel Darko Garbanzo sang head sang ICT DMO Pompocham kaangot man diri sa pag-implementar sang Regulation Ordinance 2008-393. So amo ni ang first day sa pag enforce ang ordinansa, istrikto na gid kay ginapasiguro nga kung wala sang nga dapat wa gid sang overcrowding. Yes, tama gid na overloading. Yes, tama gid na mo cham. That's why nga limit man rin sa modernized jeepney ang yara lamang sa 30 to 32 man, no. That's why nga dapat sundon gid ini kag so ang 30 ni dala na di ang ginapanugutan nga 10 standing. Depende diri sa kadakuon man sa modernized jeepney, but 30 to 32 ini usually bombocham, but then ang additional of 5 or 10 pang maximum maximum nga mga pasahero nga naga-tindog man bombocham. All right. So 32 plus 10 42. So hindi pa na siya makabig overcrowded sila sa sulod. As long amo na ang limit 42. All right. So umpisa na ni subong adlaw, sige-sige na ni bumuha na. Yes, bombocham sige-sige na ini since nga naka-umpisa naman ang Land Transportation Office sa LTO sa pagka-implementar diri, and makita naton nga last time may nadakpan gani diri sa bahin man sang syudad ng Iloilo sa ining overloading issue. That's why nga mismo ang DPMO not only sa pag deploy sa tinaho sa LTO but also man sa pagsunod sa Regulation Ordinance 2008-393 Bombo Cham. All right.
Yes, Mama Cham, idugang naman naton ang ining flash report regarding naman rin sa sunog na nagkaroon kabung sa may Barangay Benedicto Haro kung sa diin diri mismo sa bahin man sa distrito sa Madrid, actually this Diversion Road, makita naton nga dako na gid ang sunog and black smoke no ang nagagawa man diri sa bahin sa Benedicto Haro kadungan sa ining nagpagasunog nga past upon before 1 p.m. Mandri Mamacham, and nakita naton nga tinagresponde naman ang Bureau of Fire Protection and iban pa man diri nga mga volunteer no for fire brigade man sa nasambit man ang lugar Mamacham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa mga impormasyon direktamente sa bahin sa Iloilo City Hall. So, subong adlaw gin-enforce ang ordinansa. That is why ang mga pasahero to dugangan pa sang medyo kulang ang unit sa mga modernized bus or sang tagsa sinika kooperatiba. Tinagpugok ang pasahero. Di dapat mangin responsable sini ang dispatching sang tagsa ka kooperatiba sa aton sini nga mga kauturan para nga tindi na maeksperiensyahan ang pagka-delay sang mga pasahero sa tagsa iya ka terminal. Di mas mayo ni subonga nga gina-istriktuhan ta kay muay man kita iya sang tinutuyo sini nga makahatag sang anuman sini nga sa isang huol tan pa man iya nga magbiyahe sini nga mga traditional jeepney ti maximize kung tani ni sang tagsa sini iya ka mga ginatawag sini sa mga kooperatiba agod nga mapaiway or kung pugok man dira sa terminal ang mga pasahero gilayon sini nga mga makater kag hindi na mo sina kalawig pa ang ila sini nga mangin late or pagkaulihi kag sa mga pasahero man syempre lakip na diri para man ni saton tanan-tanan mo mag-cooperate kita aga pa ta magpadulong sa tagsa sini ka terminal ti kun aga pa ang mga pasahero dapat mas aga pagid ang aton siniya nga mga modernized jeep or minibus kag subong man ang pila ka mga ginapanugutan pa nga mga traditional jeepney nga magpadulong sa tagsa ka terminal agud ni cater ining mga pasahero. 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby kay Bombo Jomar Villa sa sunog. Rejoin the report with Bombo Jomar. Bombo Jomar, sa report may kantanan sa sunog. Naglalabot na sa third alarm. Please go ahead. Bombo Jomar, adri kita cross sa area sa Barangay Benedicto sa distrito sa Haro sa Dikaron tama kadako sa sunog diri karon nagaluntad sa Subo sining mga tinion tama ka ito nga aso ang naga-ibwal elektron. Makita naton diri sa nasambit sining lugar medyo mabudlan sining pagpenetrate diri sa katapos ang Bureau of Fire Protection bangod nga tama kakitid ang adalan pakadto diri sa nasambit sining area. So isa diri sa ginhimo lang nga nagsugpon sila di sang host sa makalabot diri sa may nasambit sining lugar dahil ka nagataklas kita dis babaw katop sa tuloyan diri sa Subo sining Matel. Pag on man ito di marumpag ni rumpag to basta sa Subo sining Matel na ila ba plastar kita diri sa aton sining mga kabombo sa Subo sining karon nga mga tinion. Ang area based on information residential kag prayon karon ang pag lamon sa kalayo sa Subo sining karon nga matirong based diri sa aton sining observation kag ang iban sa ni human sa light materials nga pulian sa Subo sining karon di matino makita naton diri sa may area Bumbusamp kun halin ka diri sa may Haro kun diri ka mayanin sa may area sa city proper pwede ka di kalabay kun magbaya area diri sa Habiliana sa may MH del Pilar hindi ka na nakarabot diri sa old nga Haro Police Station. May bangga na di patuo pasulod siguro halin diri sa highway mga more or less mga 50 meters ang kalayon sa pasulod diri sa may nasambit sa karon nga area sa aton sa mga kabumbo so only ang makapenetrate di sa gilayon ang mga
katapo ni sa Birupan diri sila nagaagi sa may babaw sa atop no aplastar na nila ding post diri kay kun diri sa idalom hindi makapenetrate no ang ila sa ding truck no sa mga nagadugang sa ding responde ang katapo diri sa Birupan protection kag sa Federation Fire no sa subong sa ding matrion ang isa sa ang isa diri sa ginapanawagan sa taga More no basi ko may mga may mga supply pa ni ding ilang sa kuryente nga kung pwede cut off lang anay no diri sa mga area sa Benedicto para makapenetrate diri ang mga Birupan kay delikado ni kay gapatong sila sa top no bumutsam kag ang iban siliti basa ang atop sang ining mga tubig basi may tendency karon nga makakos pagid sa insidente no sa subong nga matinion kay ang isa pagid sa nagapatrigger sa pag-ibwal sa kalayo amo ni ang dapya sang hangin sa aton sa ka mga kabombo kay halin na duay gid nagaunta to ang pag-ibwal sang kalayo sa subong sini karon nga mga tinion amo ning isa sa naga pakos sini karon pakod sa nagapatrigger kun nga do madugay sa mag palong ang kalayo bangod sa padayon sa nga dapya asang hangin subong sa karon yung mga tinion bumusan so gina-check naton kung pila ka mga puloy-an ang nalamon sa disang kalayo kay based receipt information naton isa ini siya ka residential area no sa aton sa karon yung mga kabombo may tupad siya nga concrete no nga establishment infrastruktura ano to sir wait lang nasa gila check ta ton dris paron bali sir excuse standard inyo dapat balay din diskilig inyo ni atop ginapatungan naton okay ano na dao ano kadamo kamalay na da sir ano na pa manay palibot sir daw pero may diyan na sa may mo sa may dalom dao sa may highway na dao palibot pero wala na tilusot ng lagyan damo ang isa panibalay na sir mga estimated mo pila pa malay kasi hindi ko mambal human sa light material man na simento puro man simento kalabanan gid sir okay ano oras gid ginaw dire ka kida sa antestabo niyo saka na madaba na gid sa peraw madaba na gid sa saka na gid pero kagina pagin siguro nagakalayo sir pag saka namon gapaspog na gid ang kalayo sir buwan na gid lang so kita ta duay naga duay naga pumpaw no ang kalayo grabe gyapon no kaginaw ato do nagbaylo ang huyop kangin di na kapakadto dara sa may pula kagina ra kalayo mo dili no I see. Bumutsag no isa diri ka residente sa inyo de ano ga kabalaka kamo kay do lapit na sa inyo di ho nakapangimos ano naman kami nakapangimos naman kami bandamantayan namon ng kaso di man malakas na kanila pero nakapangimos naman kami sa dalong okay sige wala di karon kay ano gani name ta sir ano name ta Jiben Rivera sir Jiben Rivera sige Ben tigyo Ben sa direktas halin ko sa na tuntungan naton direktas babaw atop mo no siguro more or less mga estimated ta do mga 20 to 50 meters ni no ang aton sa karon nya kalayon basi baka penetrate kita diri dugang bumutang no sa area mismo sa aton sa mga kabombo kay upod ta diri ang katapo diri sa Bureau of Fire ang federation sa aton sa karon nga mga kabombo na mangkotali kay ila sining assessment kay do ay sige hapon nagano no duay naga duay naga untat no sige gyapon ang lamon sa kalayo officer nga sige man niya ang pag pag responde diri karon sa katapos sa Bureau of Fire kag federation no diri sa may nasabit sa karon nga area sa aton sa mga kabombo ma'am kamustang ma'am assessment naton ongoing kani hindi ko okay sige ang
mga verify na to. So kinasukusan nila diyan kung paano maka-penetrate diri sa area. Kinakulang pa no sang ila sini nga host ni kay diklabot no, so ginasugpunan lang Bombo-champ no, Sa din partikularang area sa Benedicto, aro, Bombo Jomar? Dire sa may residential area kung halin ka dire sa area sang Habiliana, dire sa PNH del Pilar going kaya sa may Haro, pakadto na niya sa may old Haro PNP station pero hindi ka nakalabot no, siguro alindra sa may area sang Haro PNP, more or less ang kalayo naton sa old Haro PNP ha no, ang kalayo naton dire mga 100 meters no. Ano na siya sa likod ng sang Lidi Supermart nga may suludlon? Oronahan pa, no? Bombo-champ. Sa tulad sa di kapag kabumbo, kay ang sa likod niya Lidi Supermart, tadlungon mo lang, may lapos man, no? Pero tidiri pa niya sununan ang ginatupok sa kalayo. Oh. Sa subong sa di karon gabat ni Onda si baka penetrate kita dito sa area. Sa aton siya ka mga kabumon naog kita dre dili sa aton siya ka pagpanglagan may lapos sa spiak na lang kay gina-check na dre dugang ang area champ no sa aton siya amo malang dito video masibot-sibot kay ang mga bombero adre na sa nagaidas sa may highway palapos diri sa area sang old Haro PNP station na lang ito sa maka-penetrate kita diri sa ano kita check it out diri ka ma-sukison ta adre sa aton diri ka baga kabumbo diring lapos siya ma'am sa piyaka side. Okay. Sige discuss lang din. Dili sa aton sa di ka baga kabumbo. So ano tanay no guwa ka diri sa area. Lapos tos biyak tay kidubuno hindi ka sulod di salakyan mo. No, so para ma-check ta to ang area sa mga residente no nga mismo sini nga nasunugan sa subo sa di karon yung mga trion ay isa, dua, tatlo, apat no lima ka mga bombero makita naton diri karon ang penetrate diri sa sulod no magluwas na may pagito sa gwa diri sa aton sa di ka kabumbo close road na no way na ginapagyan subong sang salakyan diri sa aton sa di nga pagpangalaga baw grabe ang mga tawo sinidi mansig na lang no dala sa gina sila magamit kung paano nga pwede dala nila at sunod sining ang sunog diri nga nagluntad diri ka kalimagi no sa may nga street na din dahil lastik ka binugang sa aton hari ka may mga na sunugan no nadala nila yung mga gamit lang din sa sagwa. Ma'am, kamusta ka mo? Kamusta ka mo? May tao ka to sa lot? Diri ka ba? Ha? Nalakal si makaplot ng kot kita diri. Ginapungkong niya pa rin bata. Yo? Ano damo pa tao sa lot to? Oo, nung damo pa. Pero ano naman ang ginapapakalagyo naman di. Bali ang tukad abi namo na mo to ang may nasunugan bala. Una daan may nanimaho na kami ng sunog na bayo. Tapos kintawayan ko lang kasi traffic lang na sunog ay nagaluto na anang piyak ko piyak. Kasi mo gay dugay may naglukok bala nga muna kaya sa piyak balay. Pag mo may nagkataba na dayon ti kinamon to ka balay ikitay malang bala na ko hallway lang ang kalagyan na damay gidayon. Dahil sa nagpakalayo ay na kami gani ka pang salvar sa mga gamit namon. Bali ano kamo kalayo to sa sunugan? Tupad lang gid mong ang isa lang gid ka ang kuswak lang ang damay. Tupaday lang gid kami. Ang katupad balay namon wala kilala ko na apelyido nila na nalipat sa ila da. Ano ang mga light materials na? Oo, mga may simento man kay half lang simento ang babaw gid kalay ang kahoy. Kasi ang babaw nila puro kahoy na. Ano kada mo kamalay da sunod? Ano mo ikit lang mandaan. Wala lang ako kabalo nung di masaan. Tang sumandok sige bala
sige. Pero okay man, why man sing Anong- bilin sa inyo. Ato gani ang ko ang tatay na niyo arap sa sulod ay pauwi ko papakita ay nagbulig sila ginapatay sang kalayo sa bumba. Bali ang libin mo to sa lod. Oo, pero wala ako. Balo ko nakalumpat sila to sa irigasyon, bala sa likod. Ay gagi lang naglapsa ka kalayo. Ano lang nasalban ng gamit? Amo lang git ni kwarta, cellphone, mayad lang na silver pang importante, bala kwarta. Sige. Thank you. Ano gini-first name mo? Siya. Ano-anong partikular nga ngalan sa lugar na nila sa Benedicto, Joms? Ano ginang particular nga lugar di? Sinadin? Oo. Ano nga zone or block? Ang Riles. Riles. Riles na Stickers na tawag nila di. stickers. Oo, sa may, oo, si Sticker, ang tawag di. Oo, sa amin, may tubang ang sa likod dito sa chapel, ang unahan, sunog. Naglaktat na dayon. Sige. Kung diretsohan mo na may lapos ng punta, no? May tapos ba? Oo, may ara. Sige kita. Sitio Lakers, Barangay Benedicto, Haro. Barangay Benedicto, Haro. No? Oh, kay may iba na da, may mga chapel. flying squad, may mga ano na dira para nga matungod ang exact location. Sitio Lakers, Barangay Benedicto. Ang gintunaan sa kalayo isa ka balay nga una may nagaluto tapos gulpiada lang may naglupok nga appliance. Dito na kag nagkarab-karab ang kalayo Bumbujumar. Yes. Roger that. No? Actually, ang pamalay siya di paglabay mo sa putuok, wala tuok. No? Damo gimanigilis pamalay na di kon aton siya di karon niya nga latawon. Bumutang mix may ara isang humanis kung kritera man sa man sa light materials nga mga pamalay. Diri sa Subo siya di Bantilon. Hindi na penetrate na to. No? Pasulod kay samtang nag-aalakad kita diri tama kadako sila po no ang igwal siling nga aso tamak itom duay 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 nagkapatay no pisar nga ati kadamo nagadidri sang mga bureau fire nga nag-penetrate sa diri karon sa supong siling matrion Bumutsam no so diri nakita sa ila sa diri nga putwok sa ton sa diri nga kabubu ay diri kili sa may aulonhan niya na di lapos na ni di sa may tabok suba na nobla no tabok suba diring Taytay sa aton sa diga mga kabungwa diri kita sa may paghuhuman diring lang sa no baw tama gi maglik dako di ang ang kalayo karon kag tama itom no ang so diri bubusab no makita diri sa area sa aton sa diga mga kabumbo ang atukusan karon amo ning sa left side no kun diri ka maglabay footwalk pabalik ka diri sa bay distrito sang Haro no makita nato diri ba grabe ang pag-penetrate karon sa Bureau Fire hindi nila mapalong kay ang isa ni kabalay karon na ginapapisitan ang iya sa nga dingding sin no kun GI sheet hindi makapenetrate niya ang tubig sa Bureau Fire. So ginabungkal nila, subong karon bumutsamp ang dingding para makapenetrate ang tubig sa sulod, no? Kadto grabe nga igwal kaso. Nila kay Malayo-layo lang. Pati. Oh, ang asogro basit imbuok la na kay kung mag-ibwal na kro pasok na. Abo gani, no? Diri sa Carosserie Batrion. Barangay Holde, lapit na sa Tapil. Diri sa aton sa nga kabubobay na maano kita day, no? Check kita diri anay. Atras anay mo Jumar kondo hindi gid ma-penetrate kag itom-itom ginang aso. Diri sa aton sa pag pangalagad, no? Tama kay Tom, no? Makita nato diri karon bumutsam kon mag kung mag igo ding asos babaw gadulom ang palibot mo no bisan grabe ang sirak ng adlaw kasi tama ka itom no kagang napya sa nga hangin no gabi ang sini ginapa tabog no ang mga tawo diri sa palibot dahil lang ay grabe no makita nato diri karon nakasinikita na dahil lang
So mansig-mansig no ang mga pumuluyo dire sa pagplastar sang hose kay mo away niya sang side track dire naksunod no ang sugpon-sugpon na lang mansig dirigay na lang sa pagpalong sa kalayo sa subo si karon di ba tirion ba grabe ang ginahimo sa karon kay grabe ang ibwal sa hangin upon ang dapya sa hangin at the same time ang ang init no sa kalayo ginabasa diriyo ang mga iping sini nga mga pamalay no so makita nato diri karon bumutsamp no ang mga pamalay nga waya masunog so ginabasa na no para di na maglapsa ang kalayo pero why di ka penetrate no ginalamon sa gyapon sa kalayo kay tama ka tama ka dako di sa sulod no kag ang dapya sang hangin diri nagapakadto sa taga Birupan no sa mga bombero niya mo nga daw hindi nila dayon dali ma-penetrate ang nasabit sa karon mga area nang gina check na to dire dugang ang mga pumuluyo kung may mga nagkakabilin pa no sa aton sa mga kabombo na may nagsigabong pa ara may sir tagiyak balay ni lagan to sulod katuan ni guro balay daw dalaman to yato sige din lang din dapat inyo to sir balay sulod to sige lang gina hambalan nga safety naman kuno no ang mga katapo so sang sining upod sa sulod sa palay ginabalan hindi na mag-penetrate to kay kun basi kun karon pati siya ang madalapig la no kay iban sini katingha nga magano mo no nga mag balik pa sa area no laban-laban ng mga gamit patus lang may makuha ato subong sini karon nga mga tinion bumbutsam no so sige gihapon ang pag penetrate sang Birupan sir ano kubod diving inyong kay subong mo paning ginapokusan nila diri karon sa aton sa mga kabombo sir kamusta may kamusta balay ka mo to responders man okay ano kadamo na tong natupok sang kalayo ano bolig lang mo din sa pagplastar kahos sige ha diri sa aton sa mga kabombo kita diri no mapulapit kita diri sa area sa din karon gagid na tupok diri sa kalayo may isa diri katapo diri sa federation nagsaka no nag-penetrate din sa sulod pero why gid sila maka hindi gid sila kalapos tos may babaw kay grabe ang timbuok sa aso no sa subot sa di karon sa mga trion base diri sa aton sa nga na obserbaran diri sa aton sa diga pangalagad ang gidakangaw ni karon kay kun hindi ba control ni ang kalayo diri sa tiyak na side manamo putwok lang ning nagano mo no putwok lang ning nag-separate sa magtimbang sa karon nga bahin so may tendency nga magsaylo sa distiyak no mo nang ginapokusan nila karon ako din gadapyang hangin kay ang tansa nga kun lumaton sa piyak amo nang dako sini karon nga problema no diri sa nasambit sini karon nga lugar bumutsam no ang iban sini gani ginasugo na di nga mag-evacuate diri sa piyak nga side sang putwok kun pananglitan in kaso at magina pangayo basi mag lapta no ang kalayo para way na sa nga damo sini karon nga problema kon diri ang pumloyo sa aton sini ang mga kabombo. So as of now hindi ta na maisip no sa manakdamo diri sang mga nagresponde sa diri nga Biro Fire ang mga bombero naton pero sigapon ang timbuok sang tuman kay Tom Seringaso duay na nagaunta bumutsam no subot sa likod sige gihapon ang lamon sang kalayo diri sa dalom sa aton sa mga kabombo so mo nang ginhimo karon ang
pag-maintain, no? Asang patigayon nila pero sa pag-spray sa ng tubig kaysa na maglatondre amo nang secure sa Subo sini karon ang mga tilion bumutang dam kasi no bayan na dasyak nga ginaha Jerhen ano? Pwede G-boy na da kanina naming kariging maming na da Jerhen. Ano may tawo pa sa salod? Wala, magkakabala kay bago na nakaabot. Okay din ninyo balay din sa kapit Sa inaunan lang sa pila na nakabalayo ka ano. Ang inyo na may GI sheet na may sina hindi? Hindi arap damog kami. Ang ginasandigan kang handa ninyo na? Yan. Sunod ba? Okay. So, tambi naglimo, no? Dito sa Biscuit Channel, basikor na. Okay. No, kamusta to na igonin mo na... Ako ka penetrate, mautod ko to, ako kabalo sila to. Ay, so bali, may kapakita ko si Pastor to? Ang bagulong ka rin ko sobrahan. Okay. So bali, anong balay nyo to? Light materials, ano? Yes, ito nga mo. Pero doon, unan-unan, doon mga kanaguro ni kabalay mo, no? Itapat. Light material sa bali mga plywood, kawayan. Plywood na to ang so sino kinatawag to sa balay nyo? Ay ko sa balo kay magaling ko ginawa tao. Ay ko sa balo kung sino mga tao sa balay magaling ko ginawa tao. Okay, pero ang parte pamilya mo nakita mo na, no? Ay pa. Sabat na? At sa doon basta siyak na gurot na kalsada. Sige ba ita nga dito sa siyak kalsada, no? Hindi ko ma-penetrate kung masulod ko na Ato hindi ka paksulod. Okay, sige. Adres aton sa ka mga kabombo, isa ni ka tagiyan. Bali ka gini tagiyan sa balay ka. Balay. Okay, ano dogenan ang balayaw? Kami yung lugar na bigil starya pila na kami. Sige. Ano giganin na da sitio Lakers, no? Sana din sitio BBB, ina din yung Benedicto, sitio Dikers na Okay. Sitio ano dahil nyo? GBBA. Okay, damo gini sityo ni, no? Bumutam diri sa sambit sa yan, no? Ang estimate mo lang mga pila ka pamalay na diho? Ano di pamalay kasi sa likod ng kami bike na to, namo pa nagdito ko pamalay sa gid. Ticket lang. Ticket na. Okay. So mga estimated may pila? Damo pa na malang may 50? Dira, duro kayo ginikit-tikit pa sa Sige. Ano gani ko sa sir? Elquen. Elquen ano? Garido. Elquen Garido, no? Isama ni ka tagiya ka balay de. Pero isang balo kun ano to na sunog gabay pa wa itong labot. Ano lang? Elmo. Sige. Aga kang awas ka pisa ka balo kun kamusta tong utod yato? Pila ka bilog pa to utod tong bilin to? Utod ko na babae. Sige. Ito kay Diyos National sa Karobo Mocham, no? Kay sa balo ko nung sitwasyon to spiak, no? Kay Tigo Andres sang Dero Fire sa gabang tapos sa responder ko bado diri karaba palong ang kalayo sa Subo sa Dicardia Batrion. May mga katapo diri sang sang tanod, no? Dahil sa makaplopangkot kita diri sa initial sa nilang assessment sa Subo sa mga tilion nila kay kita gamay lagas kita diri gamay kay grabe, no? Ang aso hindi lang babaw pati diri sa lomo do paglawas sa aso nilang diri sa aton sa baga kabombo na dahil kita kay grabe ka, no? Sakit ang igo sang aso. Amoning naga-epekto direkto sa mga responder ang aso, no? Bubusam pa mo lang ang iban, ligid siya palakit, serya taba ka itom, pagtama kasakit sa mata, ang igo sang aso, diri sa Subo sa Nicaragua mga tilion, no? Sa aton sa pagalaga dari may tanod member diri sa area, gusto makatalungusisa kita dugang. Dari karon na bumusamp, no? Sa aton sa mga kabombo kay sa Subong makita naton diri bawgay Japon, no? Ang
kung ano kinakadamol, kung ano kinakaitom ang aso nga ibwal sa babaw, ang timbuok sa babaw, amo man sigapon, no? Sa subong, no? Duway gani nagahubas, no? Kung duway gani daw do buhin-buhin o do palong, no? Ang kalayo, amo na gani isa sa plus factor ng ginalantaw naton, ang dapya sang hangin, no? Sa aton sa di nga magakabombo, doon nagabalos-balos ka, dugay-dugay madapya sa piyak, madapya naman din sa piyak sa nga side, no? Amo na nga ang kalayo, makita nato nagalapta diri sa subong sinikaro dyan mga tinion, no? Diri sa aton sa di nga pagpangalagan ba si makaplog tangkot kita di sa November. Sir, mga pinak sa malain na serya? Ilamo. Mga sir? By the way, ano gani katanod gani? Tanod Commander Arlie Cerveza. Ha? Arlie Cerveza. Arlie Cerveza, no? Sir Arlie, estimated mong mapilak pamalay na din? Ang nasunog lang, mga estimated. Ang initial Ronaldo, 5 na palan ko. Ha? 5 pa lang ang nabalaan ko. 5? Hello, tang pati wala ko pinitrito lang. Sa 5 na sa Desinoni nga pawatagian eh? Gonzales. Werba. Lopez. Ang Akol. Kagerhen. Akol Kagerhen. Ang dito sa konservay pagkakon. Okay. So, posible may dugang pa? Okay. Ang mga pamilya nga ano balay nila, light materials eh? Ang kalabanan light. Ano busiligod, mga plywood? Plywood, mga hard-flex. Okay. Usual, anong inalantan yung rason sa pag-coastering kalayo, ho? Hindi ko initial na ko. Basta nakita lang nila nga may nag-gulpe lang ikon kalayo. Gulpe lang nag-ibwal? Din ko nung balay halin? Pag di kuan ko dito ko na Gonzales na nagalin. Din balay ni Gonzales sa Petaw? Sa likod. Sa likod lang ni sa tubang ni. Oo, na lang. Sa balay ni Gonzales, no, initial, no? Subos silingon ang kalayo nagkamang. Nagkamang kadusyak balay. Tapos ang pagkamang sa kalayo, duga sunod mas direksyon sa amin, no? Sige. Subong may mga na-record nga napilasan, ano? Ginatrap, ano? Tapos ang may nabalitaan nga may napilasan. Sige. Bumbutsam to, ano tanay, no? Kay panggudong dana ng Tanod member. Ano giniliwat sa Gerhen, no? Pamilya Gerhen, na mo to na bensyon niya to 5. Bumbutsam, no? Ano dam? Oo. Ngayon lang, no? Bumbutsam, no? Bato mo Jomar, nagdako pa ginang kalayo or timbuok pa ginang aso? Babutam, lang. Ano, nagtabok kalayo? Wala, ni mong tao. Dahil lang kay ang kalayo bulubutwa at bintana, no? Bumbutsam, di kon maglapaw ni Crostiak di, ang tendency ni tumabok, no? Tikon tumabok. Anong damo mga pamalay di spiak man, no? Man spiak di? Oo, yung damo. Light materials man. I see. Okay, so amo ni ginakangawan sa litro de. So fokusan ng anay diri sa area. Ang kasi no na balay daw ginano da pa? Edinburgh, Miguel Edinburgh. Edinburgh. Okay. Ano way kabansa ng ano kinang do may natrap or no? Wala kay pagkulang po, nagkubi lang po yan. Kay gintawgan lang po. Okay. Ha, then imo balay respect ho? Okay. Ha? So ba mi diyo? Amo na oh? Ano sunog na oh? Ay. Ang asa likod ninyo. Kento ano kamusta kita mo tong sitwasyon? Puro kay ubos yun Ay, si Bao Itaglis na 9 sunugan, no? Dili ka dali na siglabi. Ang ano balay mo to, like material? Oo, gubaon naman ko balay namon. Gubaon naman ko. Ano kita na kung gubaon na. Pero may mga gamit ka ba to? Oo, ubos loro. Ano nga gamit?
TV, electric fan, mo lang na gamit ko. Cash, may mga cash ka, mga dokumento. Wala. Bro, membro ka pamilya niyo, kompleto ka mo. Napangita ko gani kaya totoo sila guro. Sino pakita mo? Sinanay. Ha? Sinanay. Ilan edad nanay mo? 84. Senior citizen. Din kinas nanay mo? Sa balay. Pero ang sigurado kang way na sa safety na siya. Kasi napangita ko man gani. Para sila. Nay lang. Bumbutsam, no? Nabasa. Tadi kay bisan din na mabasa ni kay light materials ang palipot, no? Sa aton sa ka mga kabumbo. Ano nga nanay mo to? Ninita, no? Magallanes. Ninita Magallanes. Pero kung isa lang siya, makalakat man. Oo, makalakat. Kaya raman guro mga puya, kasi makita kung sa mga puya basiging katuan man sa. Sige. Si Ninita Magallanes, no? Mga 80 years old. Muna ginapangita dire karon. Sang himata, no? Kung himata yung sinibumbutsam kung kamusta yung sinikantangan. Dili sa subong sa ni karon nga matrion basi kung makapenetrate kita dili kita na lang tumalan tao to kung kamusta kantangan ni Ninita to kay worry na ning himata yun diho mabubutsam kung safety, no? Safe siya kasunod sila nga nagluntad sila karon nga sunog adres sa may nasambit sila nga area na lang, no? So balabagan, no? So wais ang may makatabok pakadto sa biyak nga side para tagaan sang ligwa ang katapos ang barrel fire nga maka-penetrate diri krudugang sa sining nga nagluntad sining sunog sa aton sining mga kabumbo pati ang mga barrel fire nga nakakumpleto sang panapton, no? Ang PPE nila bumbutsam di gwanta mo, no? Nagagwa ning iban nagauba sa bayo kay hindi lang init kundi pati aso muning nagapakabudla diri ko sa ila unless sa kun may oxygen ka, no? May mask ka diri dala makapenetrate sila sa sulod pero kung hindi diri gid na sa sagwang iban diri na sila ni mabantay sa pag ibwal ng kalayo nga hindi na makalaton sa piyak, no? Ang himuon nila di nga makapenetrate sila sa sulod mabasihan dito ang kalayo para hindi na laptop pa karon kay kung drills na sagwa ang tendency sina maigwal, no? Ang kalayo kag ang ginagawa na mo nga posible nga tabok sa spihak sa aton sila nga mga kabombo. Sabi niyo balay di sir? Anak boleh ka lade? Sige, ano nakasulod ka na to? Penetrate ka to? Sabihin mo na? Why po ko kasulod ba rin? Ano may mga na-trap o ano, pilasan? Why ko ka na-risk so bali, ginobram boleh, lingkit ka, kahos? Kung ano ko dito, bago ng host day para nga mag-penetrate. Sige. So, anong assessment mo di? Dapat ang piyak din yung side, ma-control, no? Okay na, para na hindi na mag-laptas punta po. Sige, birikigid, Chairman? Oo. Okay, sige. Isa di ka mga nag-blue leg, no? Mga responder. Dali sa subong sinig karon ng mga tinion, no? May din naka-bag, nga naka-helmet, bago-lago abot ni. Basikod ng isa man isa, no? Sir, din ninyo dapat sir nga, no, sir? Ha? Ay, ari gigilis tubang. Sa aton sa mga kabumbuti. Kamusta ang, may mga imata mo din, ha? Ay, pag-abot ko di, why naman sila di, sa kanila na, naman sa education naman, So, balang imo lang yung, may mga gamit ka pagsulod? May mga gamit naman yung mga bilhin kay why kami mo kay mo nang konti. Okay, ano nga mga gamit ato na bilhin to? Tananda yung mga konti, mga wala ko bulak nga kapon, para maliban din na pagbaon pero wala ko baliban ang mga kon. Okay. So bali din ka bali naka-helmet ka, no? Naka-duty, alin po si duty, time yung mga pag-open ko sang Facebook ko naka-live. Bukod sa aming barangay. Dito. So, di ka palin? Depende yung tawag ko doon ka pakaisa ko. May buligid na yung sa balay doon. Barangay na sunog. Iti batilabot hindi balay. Kung may ngaga mo doon na ngaga mo ko puli. So
Pero importante secure ang mga himata mo. Ang himata ko kay man. Tapos kasi silam taning unag na pangita ay pero kaso lang nakita ko si Papa. Kung na ipamangkot kung okay naman na to naman sa tanan ko. Okay, sige. Ano yung babadalong balay mo? Babodalom. Yung babaw niya, no? May ano pa? Babaw de puro kwarto rin din. Dagdag na dyan ang babaw mo, no? Dagdag na eh. Okay. Ang pangalan niya, para bata mo? Hindi, din sa piyak dong iya kay Kagawad. Iya ka apoya. At sige. Ano ganyan nito, sir? Si Gilbert Magallanes. Gilbert Magallanes. Ano mo to si Nita? Lula ko pa man. Lula, Nita Magallanes. So, yung magita ito ni mata niya tiga mo gruto? Oo, tiyan. Sino na si Nita Magallanes? Amo na ko kabalong kay lahat ng balay sa likod ng daan ko. Sige. Pero ano sa kita mo si Platan bis ni Nita? Oo. Sige. Mga ano na, edad na 18, no? 18 na. Mga 18 taon. Sige, sir. Sige, ano gini ni Moliwat? Gilbert Magallanes. Berting Gilbert, isa lang yun kadupa, no? Ang balay niya, pero may protocol ng Bureau of Fire na as long as hindi pa nila ni ma-clear. Kasi kung may madalahig, kaparoon mo na nga safety lang ang importante. No, hasta lang tulok, Sir Gilbert ni. Dahil bubutsam. So, kaya pati kita do, nagabatsyag na sang kasakit sang mata kay grabe kay Tom. No, ang ibwal sang aso, damo mata sa mga sunog silingan na pangkabiran, pero grabe niyang aso subong do may nagamix bla sa aso nga gasulod sa mata mo gid. No, ang ibwal sila amo nga kung natawag ta sa subong dugal pati kita galuha naman di mo, no, sa subong sa karon ba nga tinion, no. So anyway, ang mga residente no, gina control diri sa Bureau of Fire, hindi na magsulod anay sila sa Ripuluyan basi kung isa sila kuno sa mga itang rescue kay white pan, no. White pan na declare di karon ang Claire, dam din imo balay gini dam? Ari mo. Adre gid tupad. Ari balay namon. Kadaga kamo ginagay ginalantaw namon. Okay. So balik mo ni Toris Bombo, no? Yeah. Di pagkasunog gina din ka? Tawag lang sa banak ko. Okay. Pero ano nito guba? Ano ning balay mo gindi boles? Ano way pa man? Way guba na na daan. Okay. Pero hindi naman hindi naman tabok ang kalayo way naman tamo sa kulbaan. Ang kalayo hindi naman way naman kulbaan mo. Way na. Okay, siya mo na importante siya nagkaroon. Light materials man mo di bang daw? Oo. Ligado na sunog pa na ding side, no? Di. Tiyak to? Tiyak man gapon. Amiya wala di. Okay. Sige. Subong kamusta ang barsagan mo? Okay na. Kaya sabi kitang ikwal? Bet mo ka baldi pag bulig ko ka pan Ati hos ka kapot. Ati ang mga mata mo kompleto man, way man. Ay may kasi ko bata ko ari man hin. Ati sige. Ano ganyan ni kompleto pangalan ta? Ilanya Ogoy. Mamilanya, no? Residente diri sa piyak sa nga side, no? Sang footwalk. Ang tubang yan is piyak sa side, amo ning kasunog, ang ilaya diri sa piyak. Balam mo lapit na nimo siguro do mga more or less mga 3 lang gani kadupan ning kalapadon sa gilas ning footwalk. Bumutsam. No, kun magdapya ang hangin, pabato diri sa ila, ang tendency sini makaon gid, no? Balam mo kalayo na ko baka igo niya sa mga light materials. No, tendency sini nga sunugon, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay balam mo damo pa daan sa mga hinalay diri sa babaw amo na nga kinang nga ang kalayo at makdasig ari si Sir Makuko basi may initial ng assessment to. Pabusang sir initial lang sir kung pilak pa man na initial lang anay. Actually wala pa namon sir na account kay sige pa man ongoing pa man aton nga ongoing pa siya actually for fighting mapabulayan ta karon sir tapos sige pa sir for fighting. Hindi pa din makabig nga fire control or ano? Wala pa nakadeclare sir eh. Wala pa nakadeclare. So, pero sige pa. Okay, so may mga kalayo din kita go-focus karon? Mga area na lang sir rin para nga mga balay ko lang medyo sa edge sa punta na para ma-avoid na nga mag-transfer sa design ng balay. So, bali ang mga wala masunog, kapala nang ginati ko. Sir, to coverage po sa sige pa.
Sige. May mga mga plastic do kalabanan do katakis mata no. Mati ordinary household sila, ordinary household material sila mga electronic. Sila. Sige si Sir Makoko, ang investigador, arson investigator. Bumbusam kin awidan talang sana gamay. Pero nag-proceed na siya no. Diri sa area mag-assess ni pero kung nantaon naton why pagidman no na declare siya nga under control kaya pero siya na fire out no si ang status ni karon ongoing pa ang fire fighting no ang firefighting siya sa Gabero Fire address subo siya nga mga tinion kay kung nantaon naton ang area ang nakita tadri na do may nagaibwal siya ng kalayo pero sa subong aso na lang gid aso diri ang makita naton nga naga patimbuok pa ibabaw sa subo sa ni karon sa mga tinion pero sa gihapon butsulingon ang disaster ng taon ni may evidence nga may mga baga pa sa sulod diri sa may area mo na nga hindi pa makadeclare sa nga fire under control ang katapos ang Bureau Fire no susubong sa nga mga tinion. Ang isa sa ginapokusan ang motor mentor Sir Makoko ang arson investigator ang mga pamalay no nga waya maigo no sa kalayo kay ang tendency sini basikon lumaton sa aton sa mga kabumbo mo nang wagid yan nagabulag no ang mga Bureau Padre ako naluson pala siguro do hapaan ko ron nilaki ng kalayo mo kasi budlay ba na kay basi pati sila madalahig amo nang ginabulig-buligan diri dapat nga ma-sustain sa pagbasya sa tubig ang ining nasambit sa nga area no nagahimos ang Bureau Fire may oxygen sila nga dala at may mask sila bubutsam no kay para samtang nga naga-penetrate sa sulod hindi sila mapiktuhan no sang tuban sini ka damol sining aso. Kay ang aso amo ang isa sa mga problema Mamumudyo Marmo. Yes. Amo gani no. Kung hindi kumpleto sini ang imong equipment dira ti mabudlayan ka sa pag-penetrate sinadri kang hindi mo ginto makantuan ang area kung saan dito ginagadaba-daba ang kalayo para nga hindi na siya maglapta. Yes, Roger that no kay kun hindi mo ni ma-penetrate sa sulod do kasubong nga gawyan kala ni kro ka tubig dahil lang kay melang kita de kay grabe ang uluan ta di lang ibwal ka to no dili sa ton sa nga pag pangalagad ga batyagan ni dring taga Bureau Fire ayan pa na ko mga ordinaryo pumuloyo dres dalo mo sa subong sa ka mga tirion so gina isa-isa may naisaka na no nalako na naisaka dring isa katapos ang Bureau Fire basi dong gabok maning tungtungan niya ho so nagpenetrate siya nagtungtong sa baba atop ginatukusan ng second floor no sang tuloy-an nga human sa light material kawayan no ang babaw dalon nga ni plywood no so do diri nagahalin ang aso so nagpenetrate nagpenetrate na ang isa diri sa babaw para mapalong ni ang palayo diri sa second floor no sa tuloy-an yung human record sa may light materials diri sa aton sini nga pag pangalagat na baw grabe gilid sa piyak kita diri nakalapot kita diri sa piyak sini side sang portion sang dalan diri sa aton sini mga kabumbo no ang sini karon ginapukusan so pag do kay nakita magid kay Tom sini aso ang makita naton diri subong do nagamat-amat na lasaw no ang ibwal sang kalayo kun ang ining tibuok sang aso diri sa subong sini karon yung mga tinion bumbutam no so butselingon epektibo man na no ang pag-penetrate sa Bureau Fire sa ton sini ka bang kabumbo mo kinambal naton basta di lang niya mabsinan no sige lang yang agwa sang tubig diri sa hose di mauntat gid na no mapalong gid ang kalayo
diri sa subong sa nga mga tiguan. Pati mga residente diri sige man gyapon nila sa nga bayan nga system. May mga tab niho nga ginasudlan na tubig. Kag amo ning ginabasya pa ibabaw, no? Kung paano mapalong ang kalayo diri sa aton sa nga mga kabumbo. So picture out naton diri sa area kay do medyo nagsanag-sanag na di ang palibot Bambutsam. Diri sa likod may mga atop, no, nga nagalalabaw, pero kung tawon tang sunog sa aton sini nga mga kabumbo subot silingon ang tendency sini ang sulod sini nga porson ubos gid sang tupok sa kalayo. Amo ning ginakanga diri sang verify kay basi may mga mabalik na amo na ginatunggan sila nay. Kay way pa ma-clear, no, basi kun mag-collapse karon amo ning budlay mo, no, ang mga haluman sa light materials na way bla nagkala, no, way bla nagdagdag dalom kay may tendency na nga mag-usmod kon mag-sige-sige, no, ang dapya sang hangin sa subong sini ang nga tinion Bambutsam to diri sa aton sini nga pangalagad basi makapulong pang kota disang iban sini karon nga mga residente. So diri na sila baw kadamo gali diho sang mga nasunugan diri sa nasa sa may piyak sini nga side, no, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Sir, ang inyo balay dalaman da sira damos piyak sino lang din nasunugan aron si Sir Ben ay mabakot tabi sir. Sa din mo balay da petersen sa bumbo sir sa likod din sa likod di sa likod ha ati ano ubos ito ubos kiti ano to balay mo human ka no material sa concrete light light material pero sinupod mo sa balay mga kabataan ko kag mga poko pinakabilog sila nanay ko hindi din sa subong ito yung talapat ito para pero safety na yung mga gamit di ka mo kinahaw sang tabon ni sunog? Ari man kami pero galing kay tigtunaw na ang sunog sa likod na siyang jacket lao. Diri sa ka tablet ka tabi. Nadang nasunog na una. Kasi siyempre naglagan pa kami to kay para makabulit kami. Kaya kay dasig pagpakadto di siyang angin di ho kay dasig paglagan ka sa layo. So bali nagbalik mo di? Oo. Nga na lang namon nga pang mga gamit namon. Kaya para nga ano lang namon may ngagaw namon kinanglanon ni. Ano ka dasig nga naglapta ang kalayo? Kasi kung destinoto sa ari na din sa labot sa likod namon dayon. Kaya mo ito dasig ng paguyap pangin labot na di sa piyak ng dati. So mali ang dapya diri pagadto sa inyo. Oo. Ti ubos mo naksalbar mga gamit no may bilin ba to? Damo ay bilin mga bayo lang ni kag mga nasang kabataan. Mga apo ko, mo lang na nakuha namon, wala na, ubos. Ano pa doon nagkalabilin? TV namon, yung mga electric pan may ban man to, damo pa eh. Wala na namon masiba kay atos babaw ya, kaya ang sadalom niya muting nga to, namon nga. Okay, pero kamo na may pila kamo, ano? Away man. Kaya kini nga ko, maninamon, pagwa mo lang, pag damo nakatawo, wala na kami ito nagsululot, kaya nabinimong mo ng tao eh. Di na lang kami din sa buwan na gano'n. Ito ay siningin maabot ng bombero. Ikon balikat mo to balay mo, may kuhaan ka pa to? May ito kabilin to? Ambot lang kay way pa to kay sige pa man to sila way pa ko kasulod. Amo nang gaso pa nga mo yung balay. Ay, dyan pa nagali na ako. May sulat na ako? Hindi, sa piyak pa. Sa likod naman. Sa likod. Okay. Sinong plano niya? Pero di ka ba namin temporaryo? Pero hindi lang danay ka makatulog sa mga namon eh. Sa mga pamilya. Sige. Sige, sir. Anong kini-complete pangalan to, sir? Marvin Edinburgo. Marvin Edinburgo. Bumutsak, no? Isa ka residente diri nga nasunugan, no? Ti subong sa balokon kabusta to kung sa sitwasyon. Kay hindi sa territory kay sige pa Japon ang niho ang basya sa mga pumuloyo at the same time. Pero doon na minimize na gani ang aso gawa Bumbo Jomar, no? Bumbo Jomar? Nagan ng aso, no? Na-minimize siya, pero sige Japon, no? Ang okay, ang kastada.
ang plastada, Abi Bombo Jomar, sa aton sini nga mga kabumbo, ang sunog, ara sa tunga-tunga mo. So, in order nga makalabot, ikaw sa tunga-tunga, damo na sa mga lulutsan, pero tama, kagamay ang alagyan. That is why nga medyo na burubudlayan, kag na challenge man ang mga katapo sa Bureau of Fire, kag iban pa nga mga responders naton nga makalabot sa kundiin ginang ang area sa sunog. Hindi sila makadali-dali penetrate bangod sang tuman kadako nga pag-ibwal sang kalayo. At the same time, grabe man ang pagtimbuok sa maitom sining aso mo Jomar. Yes, Roger that, no? Sa aton sini ka mga kabumbo. So, kung nang taon sa ma-picture out agad bumbo champ, no? Ibang sini nga sunog pag pundo sang fire truck sa highway, paglalas sang hose, at iswit sila gilayon, no? So, diri yang nga sitwasyon, pag pundo mo ni sa may highway, malatag ka hose, pag abot rin sa footwalk, ma-penetrate sa pagin pasulod, no? Maliko pagin, so muna nga doon aga pa delay pagin, kay sa kakitid masangdalan, diri sa subok sa ni karon nga matinion ang sitwasyon, diri sa aton sa nga pangalaga, damo na nga ang verify kon Jomar, sa aton sini para mahatagan takasang gamay sini nga breeder dira. Aryo, pakita namon ni engineer ang kuha sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang iya sini nga aerial view bala para sa aton sini nga mga kabumbo, no, nga makita nila ang sitwasyon kung nga naglabot sa punto nga nabudlayan ginang aton sini nga Bureau of Fire Protection, aton sini nga mga fire volunteers para iya nga mag-penetrate sa sulod. Ang sitwasyon sa nasiling ko na gani, ang sunog ara abi sa tunga-tunga, no? Tapos ang mga kabalayan ti ikit-ikit, may mga magagmay sini nga iskinita nga mabudlay ang pagpenetrate man, no? Sa aton sini mga kabumbo ini aerial shot ni sang Iloilo City Disaster sa aton sini mga kabumbo. Amo na ang sitwasyon, no? Sang sunog nga naglabot na sa 4th alarm sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So kung inyo sini nga makita dira ang aton sini nga fire or Bureau of Fire Protection nga mga fire volunteers naton, diri sila sagwa na sila nga bomba sa sa tubig katutok sa ila sini nga mga hose kay di sila makapenetrate kag sa ila sini nga pagsulod medyo nabudlayan sila kay sinasiling tana ikit-ikit ang pamalay, gagmay mga iskinita, may mga gimpangguba sila gani sini iya nga mga portahan to kag mga dingding to para nga makakita sa nga passage, no, nga makapuro palapit sa kalayo. Amo ni siya kadako ang sunog sa area sa barangay Benedicto sa distrito sa Haro sa aton sini mga kabumbo. Bombo Jomar. Roger that, no? Kay nasa piyak sini nga side, bitaga di halin to amo to pinakalayo, no? Ang ginlandadan nila sang host mga 50 meters. Dili sila sa piyak sila nga side, estimated sa do mga lapot, siguro mga 300 meters, no? Ang pagladlad sila nila sang host, hasta nga makalabot rin sa may area, dira pa lang sila nga, dira pa lang sila nga pagladlad, delay na, no? Sa time, kasi bangod yan nga hindi makapenetrate, kakitid sa dalan, kag the same time, ang natabuan sa ni kung lang tawon ta, tunga-tungagid, no? Sakto kaw, kay kung lang tawon ta, kung direct ka siling mahalin sa piyaka side, diri sa may, lapit diri sa may Haro PNP, Old Haro PNP, dira pa tunga, no? Tunga-tungagid, ang ining natabuan sang sunog, sa subong sinikaron nga mga, tinion, no? Doon may nagapanawagan, ding, amo gani, doon may nagapanawagan nga, halungan ko ng gamit, may nagapangawat pa. Grabe man, no? Kay di nasunugan agad. Araw-araw ang ilaya na sunugan na gani, kawatan nyo pa? Maluoy man kamo? May nakawatan pa, sir? May nakawatan? Ano to nakawat? Balit? Ba't ano pang bala? Ano to? Sagwa? Ano to? Rios, ang do laptop na may dala wireless. Sus Maria, wireless laptop. Ay, sino tagya laptop? Away lang ako balong.
Paano na nakawat na Bulig tayo. Nabulig-bulig sa nabasya. Tapos yung mga gamit sa kilid, pangwaya. pero kilala mo to? Ay, hindi, taga-Rios. Rios, daw sa Piak Barangay. Barangay. Laptop ko pag ito? Amo mo lang to? Laptop no? Okay. Na-identify kung taga-diin, Sa PlayStation 9. Ha? Lindalaso sa PlayStation 9. Dakpan. Ay, sunod dakpan. Gini ko sa sana to gina. Ate Mayo, kayo na dakpan? Dakpan sa galit, no? Ang basikon ng basi ang point na to basikon sa yalabi ang laptop basikon ni butang nila sa safety di man hindi man bindag na mga gino sulod sa payo niya Tunto klase tao. Bulig. Imbis na ni makabulig, makahalit pa siya bumbudyuman, di ka nadakpan sa ati, dako nga sa labton eh. Ano giningalan ta, sir? Oliver Junior. Oliver Junior. Oliver Junior. Taga diri ka man? Ibig Pilar. Okay, sige. Sabi ka ni ang sila dato ko nagkawat yan eh? Banta-banta ko siya, sir, mga 35. May edad na gid. Okay, sige. So sabi ka ni Bumbusam na uyata niya to nga i-keep safe lang abeng laptop pero gin kita to kinang dugin so okay nos payo na subang. No, dola no, dola na nga sila ang paglantaw pero sila nakadakop, sir. Mga plamuyo, mga tao man sa sa mga tubig ko. Bigat. Din dapat na body check. Asa bike side. Bike side. Sige. Tibayo man kay way man sa putihan or ano, no? Muntik na. Muntik na sa. Sige. Thank you, good. Bamutam, no? Ang isa direct na pumuloyo sa may area na nisang MH, no? Doon sa isang sa barangay. Nabulolig, no? Amo ning nabi kay nagbulolig sila sa pagresponde diri sa Sambit sa karon nga sunog sa area sang Benedicto sa distrito karon sang Haro, no? Anyway, so doon na plastar man diri ang pila sini ka mga tumuloyo, no? Basi check ka lang no? Sa katapos ang berong fire kon may napilasan, no? Kabay pa nga safe lang tanan. Kagang di ta gusto nga mabatian ti kung may ara sang casualty karon, no? Sa aton sini ka mga kabumbo kasunod sining sunog nga nagluntad diri sa may sa sining Sambit sini karon nga area sa aton sini ka mga kabumbo. Ari man din si Sir Makoko, no, ang Arson investigator sa subong sini karon mga tibuon. Ari si Arson investigator Makoko. Okay, ma'am, mga although wala man ko ma'am na physically account kitang mga balay, wala kay ongoing so man yan yung ako ng site sige pa kay ibang mga balay sige pa sunog mo. But approximately siguro ma'am may 20 plus siguro ma'am approximately lang na sa atin from diri sa karsada going sa likod may more or less mga 3 to 4 houses no going sa may site diba? So ako people sa site yung mga more than 7 or 10 na balay ang nasunog eh. So as to amount of damage depende wala pa ta amount yung given niya wala pa tayo naka-account naman. May sa ating initial investigation na kadati isang paglapo sa Malayo. Observation ko ma'am isa man sa may kung sa weather kasi medyo mag-notice na medyo baktog na ng hangin kaginay. Especially during isang kasagsagan sa sunog niya. Isa man sa naging consideration mga balay almost pikit-pikit ma'am. Kung makita nyo kagang mga balay mostly made of light materials very unfortunate lang dikit lang sila ay sa pati ang mga fire truck hindi gid ka penetrate din niya makita niyo yung mga ang light nila biglang lane especially nga first responder to almost 100 meters away sa first na sunog eh. So it takes time same man mayo kanito pag ipaw sa kalayo ara sila yun sa sining sa tubig do wala man sila wala man may problema
Magkamula, salamat ng isang mga nagdulog ng mga bayanihan, isin tayo mga volunteer groups natin nga nag-assist. Kasi ako nga librahon, hindi nga maubra lang kung sa liset mga personal. Sa sining numero ka mga nasunog at pamalay, pilang total liquor partial? Wala pa sir, sige pa nga count natin, wala pa conclusive sa number, sa number of damage na balay. May napilasan or may casualty? Wala naman kami sa account na man sa injured. Kay may mga sa amon, may isa kami sila nag-create at may isa man naka-upod naman nga reporter nga na balda, nga nabali. Tapos ang iba ng mga volunteer nga mga nag-response or ang ating city, ang ICER, may harap man sila. So, i-consolidate pa lang mo later. Wala pa ko kapalo. Kaya nakita ko, observe ko lang kanina, paglapay ko pa ako. Hindi na may ginilipindot kaya duwaps makina sa ambulance mo. Ang isa tong taga-action, tong nabal. Reporter. Oo. Yes, sir. Ang isa, hindi ma'am, civilian. Civilian, di pa ko sure ma'am kung volunteer or civilian. Kaya sila sa KL. Fire prevention month na sekretary. Natrahin sa pagyan nakuko, no? Muna, there may sunod din man sa inyo, lugar. Immediately magtawagin sa pinakamalapit na bumbero. Tapos, hopefully, hindi naman ang bahay, hindi pa lang isang except sample. Like, as much as possible, dapat ang ating karsada, tagid ang obstruction. Like, hindi ka mapakta ng emergency mo, order ka sa matabo. So, lang sang observe kami ga-appeal na sa mga barangay official na i-try to check man sa ila EOR sa ila or area na whether wala pa sample na sa fire truck ang maalit o sample sa diri ang sabihin ng mga wires sangit na sa atin ng mga tabas sa fire truck. Even though isipon almost 300 meters, may ganito 200 meters siguro ang diferensya sa fire station na mo. But the reason na ano na kasi medyo hindi makasunod. Muna maghalong din magtawag din dito sa pinakamalapit na Bureau of Fire Protection. Ano oras ka mo nakabaton sang tawag na may sunog, kag ano oras mo naka-respond? Pumapuli ka pa. Ano ito? Ano na kayo check pa ni Sir Makokon? Actually, ang time of alarm pa is 12:53. Nakabot ang aton nga pinaka-first na responding unit is 12:56, more or less mga 2 minutes. Nakilapit na gito katama mo kung observe. Mula na galing kasi it takes time man mag-layout. Pagpagwa sang hindi man na install na pagpanaog sa truck, magwa din tubig mo. Magpagwa ka lang sa host, gwa din tubig naman. Kag isa pa, survey na size up na sa ating first responder kung din sila yung strategic mag-fighting. Kita ta sir, subong may mga bureau car patos babaw sa class to ano ginatukusan karon? Actually sir, ang may ara pa sir, sige po ang going pang fighting. Iba na augment na gani, iba sa naka-off na o nabulig pa kasi given nga naka-grace na sa portalan kay involved daw multiple structure na eh. Pag medyo mabudlay na sa kung limited number of resources ng maway. Nalaki wipe under control. Ala una 51. Alauna 51 under control. Oo, alauna 51. Under control alauna 51, no? Abmusampi sa aton sa mga kabombo, no? Sa aton sa kapag tanglagan. Sir, initial sir, may initial na sir nga, no? Sir, initial nga ginalang tapos sir, already reason. Kapag nalikat, small to sana. Wala pa sir, wala pa. Sige pa sir. Pero may nakabating doon na sinagapong, ano po siyempre, dahil kurente, or ano? Naturally, kung may nasunog, ako especially guys, may galapok kinam. O sa amin nila lalagpok, muna na. Iti allegation, wala na po i-determine pa na later on sa aton nga pabder pa din nga pag-imbestiga. Sige. SF, ano ganun? SF01 nakuko, no? Arson investigator, sir. There is aton sa karon nga mga kabombo. So, why pa, no? Sang initial assessment kay after ni karon, after sang magambal ka rin, sir, by the way nga, fire under control, why naman sa kabalakan? Maglapta pa. Why na chance maglapta? Sige. Tapos under control ang fire out? Pagawin pa fire out. Sige. Wata ang fire out pero under control?
na-declare na, no? So, busilingon, why niya sang sansa na maglaptap ang kalayo. Amo na isa sa gina, ano na to, Dre, no? Ginalantaw si Ribon Butcham. Kay ang katapos ang, Barrel Fire, may ginataklas pa disbabaw ho, no? Sang ikadawa sini karon nga panalgan, sa aton sini nga mga kabombo. So, mo rin gina, ang katingalahan naton kay tikon kumani sa light materials nga daw kadugay no ang magpalong ang kalayo kadala mo ti siyempre kun may aso laban may baga pa ni no so kun ano ang rason nga daw kadugay declare karon sa nga far out adring katapos sa Bureau pero ang aton na siling sa Salmatan kasi naka-mention ring fire under control no busingan why sang tendency sila nga maglaptap ang klayo susubong sa ni karon nga mga tinion sir last na lang gid sir ang kita tado ang aso sa sulod no anong damo yung mga plastic to ano man Usually mga ordinary combustible material nga ra sa sulod pa ni manay sa mga mga plastic mga mula most likely ang nakasunog or kung may mga kahoy man so depende man sa sa loob ng balay kung usually do plastic yung mga bayo sir. Sige. Bumutsam, no? Ang kabay sa payag ni Sir Bakoko, Sir Juan Bakoko, ang arson investigator, diri karon sa may area sang Haro, sa aton sa nga pangalagad, diri sa DOSM Bombo Radio. Sir, ang inyo sir na, naman da sir, dalaman, man. Okay, sige, ang iban siya na yung mga empleyado pa ni City Hall, no? Iban siya kaladto no? Kahit nabalaan nila nga nasunog dire, pero thankful nga ang iban siya ni Duway naman ang dalahig, dire sa aton siya nga mga kabombo, no? So, amo to kina, no? Doon na lipat lang ta, dumapulo, tok pamalay, bumutam. I-consolidate lang, Bombo Jomar. Anyway, gindeklara naman nga fire under control. Why naman chance nga maglaptop pa by 1:51 nag-declare sila nga under control pakanto na sa fire out ni. Anyway, laton ta official nga declaration sa fire out pero magluwas sina kay hindi consolidate na lang dira ang iban pa nga mga information na Bombo Jomar. So muna no, bubutan pero estimate di na gawon labutan na stress no. Makadeclare karon sang fire out. Bumbutam na kay tikita tadri grabe ning pagimakas sa Mabero Fire. Mga responders kung paano nga makadeclare na sang fire out yan mga plastan na karon no. Ang mga pumuluyo diri sa nanisabit sining nga lugar bumbutam. So bunang latest nga sitwasyon direkta diri sa may area karon sang Barangay Benedicto sa may distrito sang Haro. O podri sa Bombo News Team, no? Si Bombo Trail, si Bombo Ro, na diri, Bombo Champ, no? Sa aton sa mga kabombo. Direkta diri sa Benedicto Haro, ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. So sa aton sini nga mga kabombo, tuman gid ka tawag siya ni subo karon sa sitwasyon makabing naton trahedya ini hindi magnubo sa napulo ka puluyan made of light materials bangon nga naga-iping-iping lamang ini sila sa may Barangay Benedicto sa distrito sang Haro ang gintupok sang kalayo no mga alas 12 pasado nagaluntad kag gindeklarar siya fire out alauna 5 or fire under control rather alauna 51 sa karon padayon pa dira ang pasiguro nga way na sang may nagabaga-baga pa or para hindi na laptop pa yang kalayo sa nasambitan sining area. Standby na, magasunod gilayon ang kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Si Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa Plus, wala di Iloilo. Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga plaswala di Iloilo, Valentine's Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo daton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Alas 2:34 ang ating oras. Good afternoon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine para sa Lunes ng edisyon. Sang kahapon lamang program, though late kita nga nagumpisa, but we pray para sa mga pumuluyo dira sa Benedicto Street, Haro, nga may nagluntad nga sunog kag we know nga tiikit-ikit ang mga balay dira. Actually, we also worry para kay Lolo Dencio, ang isa sa mga regular letter senders naton diri sa KLP because he is also from that place. But kabay no nga ti okay ka mo dira lo kag wala sang may nahalitan dira sa inyo. And it's good to know nga gindeclare na nga the fire is under control although hindi pa siya fire out, may mga nagabaga-baga pa in some areas. But we hope nga way na sang may magdaba-daba pa dira and kabay nga ang aton nga mga pamuluyo would have the courage and the strength, especially ang mga nasunugan para nga mag-umpisa liwat. Sa liwat, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program and we continue to give you mga matahom nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. And sa inyo man nga mga istorya dira, you can always share through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info and pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, as of this time, according kay Bombo Jomar, alas 2:26 ang sininga hapon, gindeklarar nga fire out na. Kag wala na, no? Sang mga dalagko nga kalayo dira sa may bahin sa Benedicto Street, Haro, Iloilo City. So, wala na, natapna na ang kalayo and we're happy for that information. Arin ang atong ambahanon para sa inyo mga kabombo, and this is from Stephen Nicole Pedro hanggang kaibigan. Welcome sa KLP. Sinungaling talaga ang pusong
ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'kin mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang sukayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Nagpumilit pang suklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Stephen Nicole Pedro, hanggang kaibigan, 40 minutes after 2 o'clock, umpisa na kita dayon sa pagdulong sa mga kasaysayan. Si multiple stroke survivor may ara sang part 2 sang iyang story. Dear Tita Regine. Maayong hapon, Tita Regine. Kasugpon ini sang ako na una nga sulat. Kag pagabot sang bulan sang Oktubre, nakabatsyag ako nga sarang ko na mabangon ang akon kaugalingon. Sarang na ako makabangon. Gani nga nagtinguha ako nga makabangon. I also told my live-in partner nga luyag ko magbakasyon sa Iloilo sa December so we can spend Christmas with our children. Gani, nag-advance booking kami sang plane ticket for December 23, 2017. December 23 came, kag excited na ako makapauli, kag makabakasyon, upod ang among 3 ka mga kabataan. First time ko nga maka-travel bilang isa ka person with disability. Siguro halin diri sa balay sa Quezon City,
Mataas ang akong adrenaline, hasta sa airport. Wala ako makabatsyag nga na-stroke ako. Though normal lang, pero since categorized ako as PWD, sa priority lane kami. Kag-abi mo, Tita Regine, kanami bala, nga somehow PWD ka, hindi mo kinahanglan magpila, una kagid sa tanan. Wala kami nadugayan sang partner ko nga mag-process ng ticket para makakadto na sa waiting area. Sa likod, Tita Regine, nakaabot kami sa Uton, or sa Lactod. Nakaabot kami sa Uton nga wala nangin problema sa amon biyahe. Sa pag-abot sang gabi, Tita, kag sang amat-amat na nagasubside ang adrenaline ko, ara na, nga gulpi ko na batyagan ang lawas ko, naga-cramps ang apektado nga bahin sang na-stroke nga lawas ko. Nagpalpitate man ang heartbeat ko. Ang nahimo na lang sang pamilya sang live-in ko, ila ako ginpahigda, kagin masahe ang stroke part sang lawas ko. Hasta nga natulugan ako. Nakatulugin man ako sa mahamuok, dala sang kakapoy sa pagbiyahe. Sunod nga adlaw, pagbugtaw ko, nagpasalamat ako sa Ginoo, kay tungod wala man sa malaing nga natabo sa akon, bisan nga nagpabatsyag sang hindi mayo ang lawas ko. Gipangita ko ang mga kabataan ko, kay nahidlaw ako katama sa ila. Ila ako nga ginhagad, nga maglakat-lakat sa baybay. Tita Regine, ang balay sang pamilya sang live-in ko, along the highway lang, kagtabok lang sang balay. Napensaran ko man, nga tapos ko, mga 30 minutes nga lakat, maligo na lang ako dayon sa baybay. About tama pakaramig sang tubig, kay alas 8 pa lang ato sang aga. Pero sige lang, nasarangan ko man. Ang akon obra, while nagabakasyon ako, amo lang ang maglakat-lakat sa aga, kag maligo sa baybay. Then, sang pag-abot sang adlaw nga Domingo, aga pa ako nagpreparar, kay may interview ako sa Bombo, sa program ni Bombo Ayan Gahete, ang Good Morning Philippines. December 25, Christmas Day, the day that every Catholic celebrates the birth of the child Jesus Christ. Exciting, kay ang bilog nga pamilya sa Panimalay, nagaprepare kag nagluto sang handa. Nagaputos sa mga pang-raffle kag premyo sa games. Ako lang ang hindi makapartisipar kay nabudlayan ako maghulag. So tulok na lang ang mahimo ko. Somehow, deep inside, nakabatsyag ako sang self-pity sa kaugalingon ko. I used to be a very high-skilled person, but now, I end up useless. Nagsulod na lang ako sa kwarto, kag naghigda, kag namati isang drama sa radyo. Pagkagabi, may Christmas party sa balay, ti kasadya man, nakakadlaw man ako, kay madamo man ang nagkalatabo nga masadya sa family Christmas party. Ako lang ang limitado ang pagstay sa ugsadan. Pag-abot sa alas 9 sa gabi, kinahanglan ko na magsulod sa kwarto, kag magtulog, kay kinatuyo na ako. So after Christmas, from December 26 up to December 29, medyo nanginlaylo ang activity ko. Usual daily routine na lang ang akong ginaobra, hasta magabot ang bisperas sa New Year, December 31. Magabulag ang 2017, pakadto sa 2018. Again, nagapreparar na naman ang pamilya para sa amo nga selebrasyon. First time ko man nga i-celebrate ang New Year bilang isa ka person with disability. Everything was really a first time. Deep inside my mind, it was all a dream. A dream that I want to wake up from so I can be back to normal life. But the sad reality is that I was not dreaming. Ang kamatuuran nga baldado na gidman ako. Nagbalik kami sa Manila, January 3, 2018. Nakabatsyag ako sang todo nga kasubo, kay hindi ko naman makita ang mga kabataan ko. Hindi ko sila makaupon. Nga kuntani, mas dapat ko sila kinahanglan ngayara sa luyo ko tungod sa kahintangan ko. Pero sige lang, hambal ko, kinahanglan ko na lang magpakabakod. Pagkasunod nga adlaw, balik na kami sa live-in ko sa among normal routine.
Duha lang kami sa balay. Mag-aatipan siya sa mga kinahanglanon ko, antay siya magsulod sa trabaho, mag-apainit siya sa tubig para sa pangpaligo ko, i-prepare niya ang mga kalanunon ko para sa udto kagabi. No choice kami, Tita Regine, kay kinahanglan niya nga magsulod sa trabaho. Ako naman niya, since makahulag naman ako bisan paano, makasarang man ako mag-repair sa computer, either via remote assist o kung kantuan ko or on-site service. Nag-Uber pa ako sa do kay mas barato ang Uber sa Grab, so makasarang na ako mag-render sang on-site o kung mag-home service. Kaya mga clients ko ang nag-shoulder sa pamlete ko back and forth. Hindi man ako ma-stress sa biyahe, malawas lang kung ma-traffic. Kinahanglan ko nga mag-stop over sa gasoline station para makapangihi. Ginahingyo ko lang ang driver in advance. Nakahangop man sila, Tita Regine, sa sitwasyon ko. Amo ini ang amo nangin routine, Tita Regine, for 2 years. Mauli sa Iloilo kung December para magbakasyon. Dason, duha lang kami diri sa Quezon City on normal days for 11 months. Nasarangan man, Tita, sa kaluoy kag pagbulig sa mahal nga Ginoo, may palangitan-an ako bilang isa ka computer technician. So, Tita Regine, tubtub na lang anay diri ang akong sulat, kay base nakapoy ka na magbasa sa akong sulat. Sa masunod ko nga sulat, sa ikatlo ko nga pagsaysay sa imo, dito ko nasuguran ang stroke, the lockdown, COVID pandemic journey ko. Kung paano ko nasarangan ang 8 ko ka-atake sa stroke while we are under the pandemic lockdown. So, madamo igyan salamat, Tita Regine, sa pagbasa sa akong sulat. More power to your program, and God bless. Matinahuron, multiple stroke survivor. Na-stroke ikaw 2017 and now it's 2026. So mga almost 9 years, mga 10 years, no? Nga isa ikaw ka stroke survivor. What I'm happy about is that nakabalik kaya gihapon, no, sa imong nga trabaho, nga nagapangkayo ikaw sa computer, and apisar nga amo ina ang imong sitwasyon. So that means, no, nga you did not allow nga magregress ikaw or ma-depress ikaw, but you really tried nga maka-go back ikaw sa imong normal nga routine. It's good that your wife is with you. Ang mga kids mabisitahan man yearly. So that's good, ha? Nami nga ti apisar amo sina ang natabo sa imo, but you are really trying to rise up. And we are very interested to know ang imo nga current nga situation subong, like 9 or 10 years after nga first ikaw nga na stroke. Well, let's hope, no, nga ang imo nga mga istorya is that getting better and better every day ka na gid. So we're looking forward to receiving your next story para sa aton sa imong journey sa imong multiple stroke. 50 minutes after 2 o'clock, salamat gid sa imo, multiple stroke survivor. Sa pagbanumbalik sa KLP, may another letter para sa aton, si Lolo Dencio. It is now 51 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita pagkatapos ng pinaka may importante ng mga pahibalo. Aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta. 300 kata. Alas 2:51 ang aton nga oras, yari ng sulat ni Lolo Dencio. But before anything else, Lolo Dencio, we are really praying that you are okay and your family is okay. Kagabahin, no, nga wala ka mo, hindi ka mo isa sa mga nasunugan dira sa may Benedicto La Paz or sa may Benedicto Haro. Sige, maybe one of these days, ma-update mo man kami sa imong sitwasyon dira, ha, Lolo Dencio? So here's the story, Dear Inday Regine.
hapon sa imo, kasi tanang nga tagpalamati sa ining programa KLP. Inday nga ako ng istorya para sa Star Apple nga kahoy. Madumduman ko ini nga prutas. Sa December 31, hapon, mga alas 3 sang hapon, bisan gasakit ang tuhod ko. Naglagaw ako, dala ang akong baston, kag nagamit ako diaper, kay basing magbuswang naman ang puli ko. So salamat sa Diyos, wala man sa may natabo. Naglawig ang lagaw ko. Nakalambot ako sa Amon Plaza. Nakita ko, kadamo sa nagabaligya sang prutas. Namakal ako, tag-isa lang, inday tama kamahal. May nakita ako, Star Apple, medyo hilaw pa. Namangkot ako kung tagpila. Nagsabat, 200 ang kilo. Napaabaho ako. Kaysang una, may 3 kami kapuno sang Star Apple. Ginapasaka ko lang kag ihatag. Kung kaisa, ako ang gadugos. Ginabaligya ni nanay, tag 10 centimos ang isa. Di makabaligya si nanay, 50 centavos, nalipay na ako. Inday, nadumduman ko. Sa nagaedad ako 15 years old. Diri sa likod balay namon, madamo nga puno sa Star Apple. Mga napulo kapuno, ginapanagiyahan sang 3 kalaon. So ako ina ang ginapatawag sa pagdugos. Masugod ako alas 8 sang aga. Matapos ko alas 12. Mga 5 kakaing ang makuha ko. Nakibot ako. Kayang partihanay, pulo isa. Pulo ang iya, isa ang akon. Nagreklamo ako. Kung magamu ini, hindi na ako magliwat. Pulo ang imo, isa ang akon, halos dunot ang iparte ko. Amo nga gindugangan niya dason nga adlaw, ginpatawag naman ako. Tisabat ko, hindi ako, kaya ang tanan nga dunot among iparte mo sa akon, hindi ko mabaligya. Kung gusto mo, bayaran mo ako. Kwarta na lang. Kada puno, 2 pesos. No hindi patani siya, nakita niya, gakahulog ng iyang Star Apple, kay tama na kaluto. So amo to, ginsaka ko na. Sa mga 3 kapuno ang ginsaka ko, ginpauntat niya ako, gintagaan ako pesetas or 20 centavos. Nagreklamo ako. Gintargaan mo na lang ako sa isa ka basket ng Star Apple. Ay, daso naman nga adlaw, ginpatawag naman ako. Nabatian ni nanay, ginsermonan siya. Hambal ni nanay, ginatunto mula ang bata ko. Wala sa nagapatol sa imo, kay kabagit sa imo. Kung mahulog ang bata, gastuhan mo? Pero inday kay gusto ko gid magkaon sa Star Apple, nagsaka pagid ako. Samtang sige ang paningit ko sa luto ng Star Apple, sige ang tangla niya, kay ginabantayan niya ang ginakaon ko. Nagpili ako sang luto ng Star Apple, kag ihulog sa iya. Pusa ang Star Apple sa ulo niya. Gasinggitan siya. Sabat ko, halin dira, hindi ka sagad tangla, kay damo ang tama kaluto. Isa naman kaaga, ginpasaka niya ang 2 kapuno sa Star Apple, kay damo na gid ang luto. Dala ko ang basket nga may higot nga lubid. Wala ko bila igaid ang lubid sa sanga. Sang itungtong ko, nautod ang lubid. Dunot ang isa ka basket. Naakig siya. Sabat ko, kabagit sa imo para lubid, hindi ka kabakal sang bag-o. Ako ang basulon mo, gabok na. Dayon ko pa uli, gintawag ako, kagihatag ang isa ka basket nga dunot nga Star Apple. Nagsabat ko, anon ko na, hindi man nina mabaligya. Amo ato, kada tawag sa akon, wala na ako gasapak. Ginkaduan ako sa balay, kag ulu-uluhan. Nagambal siya, nasuhula na lang ako kwarta. Kay kanugon ko no, gakahulog na. So nagsaka naman ako sa dako nga Star Apple. Dala ko ang basket nga may lubid. Gapong ko ako sa dako nga sanga, sige ang paningit ko, gulpi lang, nabaak ang dako nga sanga. Nahulog, dala ako. Nagkupo ako sa dako nga sanga. Maayo lang inday, wala man ako maano. Pero inday, grabe ang kulba ko. Krasada pa abi ang gintupaan ko. Nagpauli ako, kinatagan ako pesetas, 20 centavos. Isohol ko kuno sa manughilot.
kag isa ka basket nga dunot nga star apple. Pagkahibalo ni nanay, naakig siya. Ginaway niya. Dala ang dunot nga star apple kag iula kag magsiling. Amo ini ang suhol mo sa bata ko? Kung napatay, pisetas lang ibayad mo? Kag hindi mo sagad sugo ang bata ko. Halinsad to, wala na siya gitawag sa akon. Nakaligid ang malawi nga inadlaw. Ginpatawag ako sang amon tupad balay. Tupad din sang tag-iya sang star apple para manghilamon sa iya nga garden. Inday, ginabilang ko siya nga tiya ko. Mabuot siya. Siyang nagbakal sang uniform ko sa PMT. Sige ang panghilamon ko, samtang ang ama ko, sige ang panilhig sang laya nga dahon sang star apple. May sanga sang star apple, gagwa sa iya pader. Nakita ko may luto. Ginpoksi ko, kagkaunon. Pagkita sang tag-iya sang star apple, nagtamwa, kag magsinggitan. Patay gutom, makawat pa. Pagkabati isang ama ko, ginsinggitan ako. Siling niya, kabati ka? Makawat ka, patay gutom pa. Parang isa ka bilog ng star apple, dumaanuged. Buwas sa kaa ang aton star apple. Ilisan mo ang ginkawat mo, isa ka basket, ha? Dason nga adlaw, nakibot ako, kay nagsanag. Ginpatapas gali niya ang tanan nga sanga nga nagagwa sa iya pader. So bali amo to ang lady, no, nga una nga nagapatawag sa iya, nagapasaka sa iya mga star apples. So nagambal ako, dahi nga ginpatapas mo, kanugon, kadamo pa sang bunga, kagilaw pa. Siling niya, mayo na. Wala na ikaw siligan sang laya nga star apple, kag hindi ka na makabati sang hambal nga malain. Nagutig siya sa akon. Ginasugid na sila nga aswang. Nakakaon ka sa ila? Kaysa una, permi ka dira. Sabat ko, paano magpakaon? Kay tama ka barat. Kag busog ako permi sang kaon sa luto ng star apple. So, indayan sa nalang diri ang kasaysayan sa star apple. So, salamat. Ka God bless you. Ang tagpadala, Lolo Dencio. Lolo Dencio, salamat kid. Ang istorya sang star apple. Bow. Galing kung magkaon, kani ko na sa damo nga star apple, daw nagatig-ano ang imo nga pagpamuhin. Anyway, sa mga iban diraya, no, may mga ragi tawo nga hilig nila or nauyunan gid nila ining pagkaon sang star apple. Although seasonal, but, well, kaangay ni Lolo Dencio, kay ti uyon-uyon niya gid. So, bisan mahal siguro, lo, mabakal ka gid, kay ti uyon mo. Anyway, sa liwat, I hope, ha, nga ti okay ka mo dira. Okay inyo yung sitwasyon, okay ang inyong mga family, and especially ikaw. Maraming salamat, Lolo Dencio. We hope to hear from you the soonest, especially regarding sa sininga sunog na naglunta dira sa inyong lugar. Maraming salamat, and sa inyo man, mga kabombo, ang inyong mga istorya, padigid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and padala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Balikay kita buwas and hopefully more stories ang ato nga mapabati para sa inyo tanan. Madami nga salamat, magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa gihapon ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon namang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.